Sundalong Bantay Part 1. Magandang gabi po, Sitio Pangil. Tawagin niyo na lang akong Jimmy. Nasa 40 anyos na po. Andito ako ngayon sa Bacolod, pero taga Mindanao po talaga ako. Lumayo ako sa lugar kong sinilangan kasi taga rito ang napangasawa ko. Dito na rin ako nagtrabaho bilang isang guro tsaka bumuo ng pamilya. Gayunpaman kahit malayo ako sa amin, baon ko naman ang isang mabigat na lihim na angkan ni na Papa. Lihim na nakasulat sa isang lumang kwaderno ng aking lolo Javier. Isang kwadernong naglalaman ng tunay niyang mga karanasan noong katatapos pa lamang ng World War II, mga bandang late 1940s. Panahon kung kailan nakaharap ni Lolo ang mga buso o mga aswang sa Mindanao. Sa pagkakataong ito naman po, ibabahagi ko sa inyo ang mga karanasang iyon ni Lolo Javier. Kokopyahin ko ang mga nakasulat sa kanyang kwaderno. Walang labis at walang kulang. Bagamat isasalin ko sa Tagalog. Hindi ko nga lang sigurado kung gaano kahaba ang kwentong ito kapag inyong binasa, Sir Jupiter. Pero tiwala naman akong mabibigyan ninyo ng maayos na pagsasalaysay ang kwento ng magiting kong Lolo Javier. Simulan po natin. Hulyo 1945. Nasa 2 o 3 buwan na yata akong nandirito sa isang maliit na baryo. Masyado pa ring malabo ang mga alaala ko. Hindi ko matandaan kung sino ba talaga ako o kung saan ako galing. Basta ang sabi ni Ka Indong, ang matandang nakakita sa akin sa may ilog Pulangi, malamang daw na isa akong mandirigmang gerilyang lumalaban sa mga Hapon. Batak na batak daw kasi ang kalamnan ko at marami ring mga peklat na mukhang dinulot ng digmaan. Dagdag pa, nakasuot din ako ng pantalon at bota na ninakaw sa mga sundalong Hapon. Ngunit sadyang napakalabo talaga ng mga alaala ko upang patotohanan o pasinungalingan ang mga turan ni Kaindong. Oo, naaalala ko may mga kasama ako at mukhang malalapit sila sa akin. Pero hindi maipinta ng utak ko ang kanilang mga itsura. Naaalala ko ring sugatan akong gumagapang papalapit sa ilog. Ngunit hindi ko alam kung anong panganib ang tinatakasan ko. Tinitignan ko araw-araw ang isang puting panyong nakatali sa braso ko nang matagpuan ako ni Kaindong. Pero wala akong makuha roon. Maliban sa nakaburdang hugis buwaya at Javier, na siguro ang siyang pangalan ko. Isa pa sa napansin ni Kaindong ay ang habak na nasa aking bewang. Nakatali gamit ang abaka. Isa itong maliit na piraso ng itim na telang may laman na hindi ko matukoy. Ang napapansin ko lang, kapag sinasalat ko ang tela, dinurog na kung ano ang laman nito. Maging si Kaindong ay hindi rin sigurado kung ano ang laman ng habak na nasa akin. Basta mahigpit daw niyang bilin, wag na wag ko raw itong
huhubarin. Proteksyon daw kasi ang pangunahing pakinabang ng habak. Depende sa laman ng tela, pwede itong proteksyon laban sa mga sakit, kamalasan, o kahit laban sa mga masasamang elemento. Ibig sabihin, bago ako mawalan ng alaala, ang habak na yun ay inilagay ko sa bewang ko upang labanan ang panganib na madalas kong suungin. Kung ano man ang panganib na yun, maaari raw na makaharap ko ulit sa mga susunod na araw. At mukhang tama nga si Kaindong. Kalagitnaan ng Hulyo, may narinig akong bali-balitang meron daw hasyenderong mula sa Visayas na naghahanap ng mga bantay. Naisip kong sumubok na makapasok para kumita rin kahit papaano. Makatulong man lang kay Kaindong, lalo't nasalanta ng mga pambobomba ang kanyang sakahan. Katatapos pa lang kasi ng digmaan doon sa may Zamboanga, at balita ko'y patuloy pa rin ang labanan sa may Davao. Pasado 4:00 ng hapon nang sinuong ko ang makapal na gubat sa likod ng baryo. Naroroon daw kasi sa tabi ng isang lawa ang bahay bakasyunan ng hasyendero. Di ko pa napupuntahan ang lugar na yon, pero tinuro naman sa akin ni Kaindong ang daan. Mga bandang 5:00 na nang matanaw ko ang maliit na lawa. Hindi ko alam pero doon pa lang ay masama na ang kutob ko sa paligid. Pakiramdam ko, may mga nagmamasid mula sa kasukalan ng gubat. May mga kaluskos pero may nagsasabi sa kalooban kong hindi yun gawa ng mga hayop. Hanggang sa nagulat na lang ako nang may makitang bangkay ng sundalong Hapon sa may damuhan. Naliligo sa sariling dugo at wakwak ang tiyan. Napatras ako, tsaka napasapok sa ulo. Bahagya kasing kumirot ang utak ko. Ramdam kong may alaalang gustong kumawala. Subalit bukod tanging nakikita ng isip ko ay ang malabong sandali kung kailan pagapang akong tumatakas papuntang ilog. Napakadilim ng gabi. May malalim din akong sugat sa likod. May mga naghahanap sa aking hindi ko alam kung sino. Nakatayo lang ako na parang tuod sa harap ng bangkay nang may lumapit sa aking isang lalaki. May kalakihan ang bato-batong katawan nito. Nakasuot ng barong asul at itim na pantalon. Tinanong niya kung ano raw ang sadya ko sa lugar. Sagot ko naman susubok ako na makapasok bilang bantay para sa hasyendero. Ikaw papasok? Oo nga't mukhang batak yung kalamnan mo. Pero kung ikukumpara sa akin, ang liit mo pa eh. Tsaka tingnan mo nga. Bangkay lang yung nasa harap mo, naninigas ka na. Duda nga ako kung kaya mo makipaglaban eh. Napayuko ako sa pagtuya niya sa akin. Nanginig at pinagpawisan ding lalo nang marinig ang tungkol sa pakikipaglaban. Pinapaalis na niya ako noon nang may isa pang lalaking dumating. Puti na ang buhok nito. Siguro mga nasa 50 anyos na. Pero sa isang tingin ay mahahalatang mayaman ito. May suot kasing mamahaling sombrero at planchado ang itim na baro. May hawak pang tabako na hindi naman nakasindi. Tinanong ng bagong dating ang nauna kung sino raw ba ako.
sinalaysay naman ito sa matanda na naroroon nga ako upang pumasok bilang bantay. Doon din ay pinasadahan ako ng tingin ng bagong dating. Tsaka sinabi niyang, "Kumusta, iho? Tawagin mo na lang akong Senyor Salvador. Tara, sumama ka sa amin at titignan natin kung papasa ka ba." Tututol pa sana ang nakababatang lalaki pero sinabi ni Ginoong Salvador na pagbigyan na nga lang daw ako. Mukha naman daw kasing malakas at matatag ang katawan ko. Kahit medyo maliit kung titignan. Naglakad pa kami ng ilang minuto. Muli kong naramdaman ang bigat ng nakapaligid na gubat. Habang naglalakad ay sinabi ni Ginoong Salvador na kailangan lang daw niya ng iilang bantay para sa kanyang bahay bakasyonan, lalo't bihira lang silang mamalagi doon. Ilang sandali pa ng paglalakad ay may natanaw na akong matataas na sementong bakod malapit sa lawa. Doon ay naghihintay ang iilan pang mga kalalakihang halata kong papasok din bilang mga bantay. 3 nga sa kanila ay kilala ko, mga kabaryo ni Nakaindung. Nasa mahigit 20 kaming lahat. Kasama na ako. Pinapasok kami ni Ginoong Salvador sa tarangkahan. Saka nakita ko sa loob ang isang may kaliitang bahay na bato. Yun daw ang bahay bakasyon ng kailangan naming bantayan. Nagkabulungan ang mga susubok. Bakit nga naman kailangang bantayan ng ilang kalalakihan ang may kaliitang bahay, lalo't minsanan lang naman may tumuloy doon? Subalit mabilis kaming pinatahimik noong lalaking may kalakihan ng pangangatawan. Huwag na lang daw kaming magtatanong. Babayaran naman daw kami kung papasa. Tinipon kami ni Ginoong Salvador sa may bakuran. Ako, yung iba pang susubok din, tapos 2 niyang mga tauhan. Pahayag niya, bukas mag-uumpisa ang pagsubok sa inyo. Ako naman ay aalis muna papuntang Lanao. Itong kanang kamay kong si Gaspar ang mamamahala sa inyo. Mga 3 araw siguro. Huwag kayo mag-alala. Bayad naman ang mga araw na yun. O siya, kayo naman ang magpakilala sa amin. Isa-isang nagpakilala ang mga naroon. Sinadya kong magpahuli kasi nahihiya ako. Subalit nang magsalita na ako, sinabi ko naman ang totoo. Wala akong malinaw na alaala tungkol sa nakaraan ko. Natahimik ang lahat. Tinapik ako sa balikat ni Mateo, isang binatang kapitbahay namin ni Kaindong. Ilang sandali pa nagsalita rin si Ginoong Salvador at sinabing ayos lang. Kung papasa naman ako. Matapos ng pagpupulong na yun ay bumalik na agad ako at saka sinabi kay Kaindong ang mga nangyari. Sinabi ko ring may mga kakaiba akong naramdaman habang nasa gubat. Paalala naman niya sa akin huwag kong piliting manumbalik ang mga alaala ko. Hayaan ko lang daw na dumaloy ang lahat sa isip ko. Kinaumagahan ay natagpuan ko nga ang sarili sa bahay bakasyunan ni Ginoong Salvador. Si Gaspar na lang ang naghihintay sa amin kasi nakaalis na ang hasindero papuntang Lanao. Unang pagsubok na ibinigay niya ay ang patakbuhin kami ng 5 oras sa palibot ng sementong bakod. Pagsubok ng katatagan ng pangangatawan at baga. Wala pa mang 2 oras ay
may nalagas na kaagad sa amin. At hindi na sila pwedeng magpatuloy sa mga pagsubok. Paglipas ng 3 oras ay 12 na lang kami at 9 lang ang tuluyang nakalagpas sa itinakdang 5 oras. Kaya't 9 lang kaming pwedeng magpatuloy. Kasama kami ni Mateo. Pinagpahinga muna kami ng mga 1 oras ni Gaspar. Nagulat din ako nang sinabi niyang, "Pinahanga mo ako, Javier. Sa inyong 9, ikaw lang ang hindi gaanong hinihingal." Palagay ko tama nga ang hinala ng kumukup sa'yo. Siguro nga dati kang gerilyang sundalo. Habang nagpapahinga ay hindi mawala sa isip ko ang mga sinabi ni Gaspar. Hindi ko rin maiwasang pakiramdaman ng sarili, lalo't napapansin kong tama nga ang sinabi ng lalaki. Pagkalipas ng 1 oras, lumapit uli siya sa akin at inalok akong subukang makipaglaban ng mano-mano sa kanya. Kinabahan akong bigla. Napakalaki kasi talaga ng kaha ng lalaking yun. Tapos bato-bato pa ang kalamnan. Sa katunayan ay gabalikat lang niya ako. Oo, batak nga ang pangangatawan ko pero payat nga akong ikukumpara sa kanya. Sinubukan kong tumanggi. Sinabi kong kailangan ko pang magsanay para matutong lumaban. Pero pinilit niya akong tumayo sa gitna ng bakuran. Sabi niya, "Kutob ko kasi talaga dati kang sundalo Javier. Baka mapalabas natin yung mga kakayahan mo kapag ginawa natin to." Hindi ko alam ang gagawin noon. Basta tumayo lang ako ng tuwid. Pinwesto ang kaliwang kamao sa may dibdib at sa may gilid ng bewang naman ang kanan. Nang magbigay ng hudyat si Gaspar, mabilis itong humakbang papalapit sa akin. Akma niya akong susuntukin, ngunit nagulat na lang ako sa sarili ko nang madiin kong tinapak ang kaliwang paa sa lupa pagkatapos lumundag at tinadyakan sa dibdib si Gaspar gamit ang kanan. Napaatras ang malaking lalaki, pero mabilis ko siyang sinundan ng malakas na suntok sa pisngi. Bumagsak sa lapag ang kaharap ko. Ako na may tulalang nakamaang. Sinusubukang iproseso ang mga nangyari. Unti-unti na namang sumakit ang ulo ko hanggang sa napaupo na ako habang sapo ang noo. Mabilis namang lumapit si Mateo para alalayan ako. Maging si Gaspar ay tumayo rin at umutos sa mga kasama naming kumuha ng tubig. Sumakit pa ng sumakit ang ulo ko. Lumusot sa isip ko ang isang kapirasong alaala kung saan kaharap ko ang isang kalaban sa dilim. Hindi ko maaninag ang kanyang mukha, pero mas malaki ito sa akin. Pinabagsak ko rin ito sa parehong paraan kung paano ko pinatumba si Gaspar. "Magaling, Javier." Sabi ko naman sa iyo Sabi ko naman sa iyo, alam kong may tinatago kang husay sa kalooban mo. Naputol ang pag-iisip ko nang kamayan ako ni Gaspar. Pinagpahinga muna niya ako, tapos ay pinagpatuloy na niya ang pagsasanay para sa iba. Nanunood lang ako sa kanila habang pinapakiramdaman ang sarili. Nang magdapit hapon ay pinatigil na ni Gaspar ang pagsasanay para sa araw na yon. At 6 na lang kaming natitira. Nag-ihaw kami ng manok sa may bakuran, tsaka naghanda rin ako ng sawsawang suka na may bawang
sibuyas at sili. Magkasabay rin kaming kumain ng kumagat ang dilim. Habang kumakain ay nagkausap din ng mga natitirang susubok ng katanungan kung bakit daw ba ganoon kahigpit ang kailangang pagbabantay sa bahay bakasyunan. Subalit mariing tumanggi si Gaspar na sumagot kasi hindi raw talaga siya pwedeng magsalita tungkol doon. Natahimik kami habang patuloy na kumakain. Saglit din akong napatingin sa langit na walang buwan at naramdaman na naman ang kakaibang pakiramdam sa paligid. Bagamat matataas ang mga bakod, ramdam ko namang may mga nagmamasid sa amin mula sa masukal na gubat. Binaling ko ang tingin sa mesa at napansin ang mga natirang bawang na hindi pa nadurog. Hindi ko alam kung bakit, basta binulungan ako ng nakaraan kong ibulsa ang mga yun. Pagkatapos kumain ay sinabi ni Gaspar na maaari na raw kaming magpahinga. Pero hindi kami pwedeng pumasok sa loob ng bahay mismo. Kumalat lang kami sa paligid ng bakuran tapos manatiling alerto buong gabi. Hindi man niya sabihin, alam kong yun na ang unang salang namin bilang mga bantay. Lumalalim pa ang gabi. Pabahis-bahis lang ako sa bandang harap ng bahay na bato at tinatanaw ang tahimik na lawa. Hindi kasi ako mapakali kapag nakahiga. Hindi nawawala ang masamang pakiramdam ko sa paligid. Lumapit din sa akin si Gaspar at saka binigyan ako ng isang itak at isang pistola. Bulong niya, "Huwag mong sabihin. Huwag mong sabihin sa iba na binigyan kita ng baril. Palagay ko kasi ikaw lang ang may kakayahang gumamit niyan. Yung iba meron na silang mga bolo at hihanda mo rin ang sarili mo. Mukhang may parating na mga kalaban. Hindi sila pwedeng makapasok sa bahay kahit anong mangyari. Nakakapikon, masyado silang maaga ngayon. Niwala ngang buwan ang langit eh." Kumabog ng husto ang dibdib ko sa narinig. Hindi ko akalaing napapansin din pala ni Gaspar ang mga nagmamasid sa paligid. Narinig ko ulit ang mga kaluskos na alam kong hindi gawa ng mga hayop gubat. Papalapit ng papalapit ang mga ito. Ramdam kong naroroon na sila sa mga puno sa labas ng mga simentong bakod. Aalis na sana si Gaspar para puntahan ng iba. Ngunit natigilan kami pareho nang pumailan lang ang napakalakas na hiyaw ng isang kasama namin. Sinundan ito ng karima-rimarim na atungal na mas nakapangingilabot pa sa hiyaw ng mga hayop gubat. Napalingon ako sa pinagmumula ng atungal at nakita ko ang dalawang malademonyong mga halimaw nakatungtong sa kaliwang simentong bakod. Nagtangis ang mga bagang ko nang makatitigan ang isa sa kanila. Hindi ako pwedeng magkamali. Mga aswang ang mga impaktong yun. Anong ginagawa nila dito? Bakit hindi sinabi ni Ginoong Salvador na ang mga ito ang kalaban niya? Nagkahalo ang kaba, kilabot at pagkainis sa kalooban ko. Ngunit sunod na lamang bumagting sa tenga ko ang mga putok ng mga baril ni na Gaspar at ng isa pang tauhan ng hasyendero. Dinig ko rin nagkakagulo na sa may likod bahay kaya't nahinuha kong marami ang mga aswang na sumasalakay. Tumakbo ako papunta sa kanang bahagi ng bakuran at nahuli ko ngang may isang halimaw na tumalon sa bakod. Nanlilisik ang mga mata nito at puno ng balahibo ang buong katawan.
Mabilis ko itong pinaputukan ngunit nagawa nitong makalundag pabalik sa labas ng bakod. Hindi ko na ito makita dahil sa nakaharang. Pero alam kong naroroon lang ito at nag-aabang. Hanggang sa napalingon ako sa likod bahay nang mapasigaw si Mateo. Tumakbo ako papunta roon, ngunit malayo pa man ay tanaw ko na ang mga bahid ng dugo sa bakod at lupa. Nakita ko ring nakasalampak sa lupa si Mateo. Duguan ang isang kita at may aswang na nakaambang kakalmot sa binata. Hindi ko alam ang gagawin kasi nanginginig na ako sa takot. Subalit nagulat na lang ako nang magkusa ang mga kamay ko na itutok ang hawak na baril sa aswang na kaharap ni Mateo. Kinalabit ko ang gatilyo at agad bumulagta ang aswang bago pa man ito makabuelo. Ako man ay naguguluhan sa mga kakayahang ginagawa ng sarili ko. Mabilis kong inakay si Mateo palayo kasi alam kong hindi papatay ang aswang na lulusob sana sa kanya. Ilang sandali nga ay bumangon ito. Tapos biglang pumailan lang sa nagkakagulong paligid ang tunog ng nawasak na pinto. Naloko na. Naiwan namin ni Gaspar ang harapang bahagi ng bahay. Kinilabutan ako nang marinig ang isa na namang napakalakas na atungal mula mismo sa loob ng bahay ni Ginoong Salvador. Nakita kong isa-isang nagsiatrasa ng mga aswang na nasa likod bahay, kaya't naisip kong iwan muna si Mateo doon. Pagkatapos mabilis akong bumalik sa may harapang bahagi ng bahay at naabutan kong nakasalampak si Gaspar sa lupa. Duguan ang braso ng pinuno ng mga bantay. Nang mamalayan niyang naroroon na ako, taranta niyang inatas sa aking habulin ko ang aswang na siyang nakapagnakaw ng kahon mula sa bahay. Hindi raw nito pwedeng mabawi ang kahong yun. Kailangan daw naming bantayan yun hanggang kamatayan. Dahil kung hindi, maraming mapapahamak. Napalingon ako sa mga tumatakas na aswang. Kita ko ang isang halimaw na puno ng mga berdeng kaliskis ang balat. May hawak itong maliit na kahong kulay itim at papalundag na palabas ng bakod. Doon din ay isinuot ko ang kanang palad sa bulsa ko. Piniga ang bawang tsaka hinagis sa aswang bago pa man ito makatakas. Tinamaan ito sa may binti. Pumalya ang paglundag, ngunit doon ito nahulog sa labas ng bakod. Mabilis ko namang binuksan ang tarangkahan tsaka tumakbo papunta sa pinaghulugan ng aswang. Nakita kong paika-ika na itong tumatakbo sa masukal na gubat. Akman itong ihahagis ang kahon sa kasamang nauna. Ngunit mabilis kong tinamaan ng bala ang kanyang palad. Nalaglag ang kahon sa lupa. Bumukas ito at lumabas ang isang itim na bato. Kasinliit lamang ng dulo ng hintuturo. Pupulutin sana ito ng aswang ngunit mabilis ko na siyang nalapitan at tinadyakan sa tagiliran. Umangil ito at pinanlisikan ako ng mga mata. Bumangon, tsaka umaktong sisipain ako. Yumukod ako sa lupa kaya hindi tumama ang kanyang binti. Subalit mabilis din itong nakabuelo para sikuhin ako sa may batok. Laking gulat ko naman nang bigla itong mapadaing at lumayo ng ilang metro mula sa akin. Hindi ko sigurado kung ano ang nangyari sa kanya. Ngunit naramdaman ko na lang na biglang uminit ang habak sa bewang ko. Umangil ulit ang demonyo at tinangkang damputin ang bato. Binaril ko ulit ang kanyang braso na mabilis naman niyang nailayo.
Sa pagkakataong yun din ay hindi ko na agad tinigil ang pagpapaputok sa kanya. Binabaril ko rin maging ang iba pang mga aswang na nagtatangkang lumapit sa akin. Ilang putok pa ay umugong na naman ang napakalakas na atungal ng halimaw sa paligid. Sinusubukan kong alamin kung sino ba sa kanila ang umaatungal na yun. Pero hindi ko matukoy. Naisip ko ring baka nakakubli ang isang ito bilang siya ang namumuno sa pagsalakay. Nang makita kong tumatakbo ang aswang na tinamaan ko ng bawang, muli ko itong binaril sa likod. Nadapa ito ngunit muli ring bumangon. Natataranta kasi na pag-iiwanan na siya ng mga kasama niyang tumatakas na. Babarilin ko pa sana ulit pero naubusan na ako ng bala. Wala akong magawa kundi pulutin na lamang ang itim na bato at ang kahon habang pinagmamasdang naglalaho sa dilim ang mga halimaw. Sa gabing yun, 2 ang namatay sa amin. Kasama na ang 2 tauhan ni Ginoong Salvador. Mabuti na lang at nakaligtas sina Gaspar at Mateo. Binalik ko kay Gaspar ang kahong may lamang bato. Pagkatapos, sinabi niya sa aking hindi raw talaga nila inasahang lulusob ang mga aswang kahit walang buwan. Kaya masyado silang nakampanteng noong mga araw na yun isagawa ang pagsasanay ng mga bagong bantay. Nagtanong ulit ang mga kasama ko kung ano ba talaga ang binabantayan namin doon. Hindi pa rin talaga sumasagot si Gaspar. Maging ako man ay nangangati na ring malaman kung ano ang batong yun. Ramdam na ramdam ko kasing may kinalaman yun at ang mga aswang sa malabong alaala ko. Ngayon pa man naisip ko rin ang habili ni Kaindong. Huwag kong pilitin ang mga bagay-bagay. Ano kaya ang itim na batong tinatago ni Ginoong Salvador? Bakit kaya ito gustong makuha ng mga aswang? At ano kaya ang kinalaman ng mga halimaw ng dilim sa malabong nakaraan ni Javier? Mga kasityo, huwag kayong mag-alala dahil sasagutin ng mga susunod pa nating kabanata ang mga katanungang naglalaro sa ating mga isipan. Kaya naman subaybayan natin ang pakikipagsapalaran ni Javier, ang sundalong bantay. Abangan ang ating mga uploads tuwing MWF, 9:00 ng gabi. Dito lamang sa Sitio Pangil. Kumusta mga kasityo Pangil? Ako po ulit ito si Jimmy, ang apo ni Lolo Javier. Tuwang-tuwa po talaga ako nang mabasa ni Sir Jupiter ang unang yugto ng kwento ng mahal kong Lolo Javier. Dagdag pa sa saya ko ang mga komento ng mga listeners na nagustuhan ang ibinahagi ko. Pakiramdam ko nga po ay lalo akong naging proud sa lolo ko. Alam ko ring natutuwa yun ngayon sa piling ng may kapal kasi naibahagi ko sa marami ang kanyang mga karanasan. Sigurado nga lang ako na malamang umiiral na naman ang pagkamahiyain noon at hindi gaanong umiimik habang ngumingiti-ngiti.
Ngayon naman po ay ipagpapatuloy natin ang kwento ng pakikipagsapalaran ni Lolo Javier. Alamin natin kung paano unti-unting nanumbalik ang kanyang mga alaala. At ano ang nangyari nang muli niyang makaharap ang mga aswang. Isang engkwentrong naganap mismo sa kanilang payapang baryo. Gaya ng unang yugto, kokopyahin ko lang ulit ang mga nakasulat sa lumang kwaderno ni Lolo. Bagamat isasalin ko na ito sa Tagalog. Magsimula po tayo. Pinauwi kami ni Gaspar matapos ang madugong engkwentro sa bahay bakasyunan ni Ginoong Salvador. Magpahinga at magpagaling na raw muna kami habang sila naman ng kanyang kasama ay pupunta ng Lanao. Ibabalita raw nila sa hasyendero ang nangyari. Nagulat nga nang ako nang iwan niya sa akin ang kahong may lamang itim na bato. Sabi niya, "Sa'yo lang ako may tiwala eh. Ang husay kasi ng pagtaboy mo sa mga aswang. Tsaka, umamin ka nga. Ano bang meron sa'yo? Di ka mahawakan nung isa eh." Napakamot ako sa batok habang tinitignan ang saradong kahon. Hindi ko rin kasi talaga alam kung ano ang isasagot ko sa kanya. Basta ang napansin ko lang, uminit ang habak sa baywang ko nang pinagtangkaan akong saktan nung nakalaban ko. Doon din ay iniwan sa akin ni Gaspar ang isang kalibre 45 at ilang tambak bala bilang proteksyon. Pagkatapos noon ay nagpaalam na kami ni Mateo. Inakay ko pauwi ng baryo ang binatang kapitbahay ni Nakaindong kahit pakiramdam ko ay parang sasabog na ang ulo ko sa sobrang sakit. Walang tigil kasi ang pagpupumiglas ng malalabong mga alaala, lalo na kapag naiisip ko ang mga nakaingkwentrong aswang. Madaling araw na nga nang makarating kami sa baryo. Nag-aalala si Nakaindong sa amin, pati na ang mga magulang ni Mateo. Pinangako na lang namin sa kanilang magkikwento kami pagkatapos matulog at makapagpahinga. Kinaumagahan habang nagkakape, pabulong kong sinalaysay kay Kaindong ang lahat ng mga nangyari. Ang pagsalakay ng mga aswang, ang itim na bato, ang mga bumabagabag sa isip ko at pati ang mga kakaiba kong ikinilos. Pahayag niya, kung ganon ay mukhang di nga ako nagkamali, Javier. Ang mga kakaibang ikinilos mo ay malamang mga alaalang natira sa iyong kaalaman mula sa iyong nakaraan. Isa kang mandirigma. At yung habak naman, siguro proteksyon nga ito at mukhang pinasadyang proteksyon laban sa mga aswang. Ibig sabihin, maaaring isa kang taong lumalaban sa mga halimaw na yun. Nakamaang lang akong nakikinig sa matanda. Nahihirapan kasi akong paniwalaang may ganoong nakaraan na ako. Bagamat hindi ko naman magawang ikaila ang mga patunay na nasa kalamnan ko mismo. Tinititigan ko lamang noon ang kapeng gawa sa sinunog na bigas. Umiikot-ikot ito habang marahan kong hinahalo. Nakikita ko sa itim na tubig ang mukha kong nababagabag. Nang matapos magkape, niyaya ako ni Kaindong na puntahan at kumustahin si Mateo. Nagbilin din siyang sabihan ko ang binata na huwag sasabihin kanino man ang tungkol sa itim na bato. Palabasin na lamang daw na sadyang naligaw lamang ang mga aswang doon sa may lawa kagabi.
Sa mga ikinuwento ko kasi naramdaman niyang isang matinding lihim ng hasyendero ang bumabalot sa itim na bato. Ang batong nasa pangangalaga ko noong araw na yon. Pinuntahan nga namin ang bahay ni Mateo. Naabutan namin doong inaasikaso ang binata ng manggagamot ng baryo na si Manang Mameng. Nakahinga naman ako ng maluwag kasi hindi pa pala nakakapagkwento si Mateo sa kanila. Kaya ako na ang nagsalaysay tungkol sa pagsalakay ng mga aswang. Maingat kong kinwento kina Manang Mameng at sa mga magulang ni Mateo ang nangyari. Nang hindi binabanggit ang tungkol sa lihim ni Ginoong Salvador. Mabuti na lang din kasi mukhang hindi pala nalaman ng binata kung ano ang laman ng maliit na kahon. Sabat naman ng binata. Uy, alam niyo po ba, Nay, Tay? Napakabangis nitong si Kuya Javier kagabi. Napakahusay bumaril at lumaban. Siya nga po yung nagligtas sa akin mula dun sa isang pangit na demonyo eh. Tapos hinabol pa niya yung mga aswang hanggang sa labas ng mga simentong bakod. Tahimik naman akong napayuko nang mapatingin ang lahat ng andon sa akin. Ewan ko ba pero hindi talaga ako komportable kapag pinupuri ako ng mga tao. Nagtaas lang ako ulit ng tingin nang magsalita si Manang Mameng. Ako'y nababahala sa mga kinwento niyo, Javier. Sa totoo lang kasi, matagal ko nang naririnig mula sa mga karatig lugar na nariya't gising na naman ang mga aswang. Sana balitaan ko kinakain daw nila ang mga sariwang bangkay na naiwan sa digmaan. Pati yung naghihingalong mga sundalo. Hapon man, Pilipino o Amerikano. Natatakot akong baka manalakay na rin sila ng mga baryo gaya noong unang panahon. Pinatotohanan naman ni Kaindong ang tinuran ng matandang manggagamot. Meron nga raw siyang naririnig tungkol sa mga aswang kapag nagbebenta ng mga natirang prutas sa may bayan. Dahil sa usapan naming yun, lalong gumulo ang binabagyo ko ng utak. Buong araw akong tulala lang sa bakuran ni Kaindong. Iniisip ang laban sa mga aswang at ang malalabo kong alaala. Lumipas ang iilang araw. Hindi pa rin bumabalik si Ginoong Salvador mula sa Lanao. Naisip ni Mateo na baka umuwi na ng Visayas ang mga ito. Hindi nga lang ako kumbinsido kasi nasa akin pa rin ang itim na bato. Alangan naman iwan na nila ito sa akin ng tuluyan, di ba? Malabo yun kasi naririyan pa rin ang banta ng mga aswang sa paligid. Isang banta na nagkaroon nga ng pahapyaw na katuparan. Mga 3 araw matapos ang kaganapan sa bahay bakasyunan. Nagising na lamang ang baryo sa sigawan sa may pastulan. Natagpuan kasing patay ang 2 kambing at 1 baka ng iilang mga taga-baryo. Pawang wakwag ang mga tiyan ng mga ito. Wala nang laman loob at naglalawa sa paligid ang dugo. Walang ibang maririnig noong umagang yon kundi ang panghihinayang ng mga nawalan. Ano ba naman to? Katatapos lang ng digmaan eh. Hindi pa nga tayo nakakabangon tapos ganito na. Mga walang puso. Mga hayop. Demonyong mga aswang yan. Dahil sa nangyari, nagatungan ng mga sinalaysay namin ni Mateo tungkol sa pagsalakay ng mga aswang sa bahay bakasyunan
ni Ginoong Salvador. Namayani ang pagkabahala sa mga tao. Kaya't doon din ay naghanda na sila ng mga pangontra. Naghasa ng mga itak, nagsabit ng bawang sa mga bintana at nag-imbak ng asin at kalamansi. Ako naman ay hindi mapigil na titigan ang baril na iniwan sa akin ni Gaspar. Bagamat nagdadalawang isip pa rin ako kung gagamitin ko nga ba ito. Iminungkahi nga lang ni Kaindong na isawsaw ko sa dinurog na bawang ang mga bala nito. Kinagabihan, maagang nagsipasok sa kani-kanilang mga tahanan ng mga tao. Ilang mga kalalakihan lamang ang naiwang nagbabantay sa paligid ng baryo. Kasama na kami ni Mateo. Hawak ko ang isang itak na bagong hasa at nakasukbit ng patago ang baril sa bewang. Nagkalat kami sa palibot ng baryo. Ako ay napunta malapit sa bukana ng gubat kung saan naroroon ang maliit na lawa. Hindi ko alam pero doon ko kasi talaga nararamdaman ang masamang presensya ng mga aswang. Sa katunayan, walang tigil ang pagkabog ng dibdib ko habang sinisipat ang gubat. Pilit kong kinukubli ang sarili sa mayabong na damuhan sa ilalim ng isang puno ng bayabas. Hindi alam kung ano ba eksakto ang dapat kong gawin kung may makita nga akong halimaw. Lumipas ang 1, 2, 3 oras. Hindi ko na sigurado. Hindi ko na alam kung anong oras na ba noon. Walang tigil ang malalamig na mga patak ng pawis ko. Nanlalamig na nga rin ang kamay kong tanga ng itak. Naisip kong lumipat na ng pwesto. Ngunit natigilan ako nang may maulinigang mga kaluskos galing sa kakahuyan. Inisip kong baka mga hayop gubat lang, pero hindi eh. Iba ang mga kaluskos na yon. Gawa yun ng malalaki at mababangis na mga nilalang. Nilapag ko ang itak sa lupa. Binunot ang kalibre 45 at kinasa. Bahala na kako, basta kailangan kong bantayan ang baryo. Ilang sandali pa, napalingon ako sa may likuran nang may makitang naglalakad na 2 taga-baryo. Gusto ko silang samihang bumalik na, pero hindi naman ako pwedeng mag-ingay. Pabigat ng pabigat ang nararamdaman kong presensya mula sa gubat. O mas tamang sabihing, papalapit na sila ng papalapit. Nang walang ano-ano ay may isang berdeng nilalang ang humagibis mula sa mga kakahuyan. Patungo ito sa mga taga-baryong naglalakad. Hindi ko na napansin ang sarili ko, basta bigla ko na lang itinutok ang baril sa mabilis na halimaw at pinaputok ng 1 beses. Bumulagta ang aswang na puno ng kaliskis ang katawan. Nanlaki naman ang mga mata ng 2 lalaki at agad binunot ang kanilang mga itak. Ako naman ay ikinubli ulit ang sarili ni hindi ako nakita ng mga kasama ko. Hindi ko alam kung bakit ko ginawa yun. Hindi naman ako natatakot. Basta ramdam ko lang na yun ang dapat gawin ngayong may tangan akong baril. Muling bumangon ang natumbang aswang, ngunit duguan ang 1 braso. Umuusok din ang sugat nito. Malamang dahil sa katas ng bawang na nasa bala. Nagngangalit ang mga ngipin nito. Halatang gustong sakmalin ang mga kaharap. Lalapit na sana ito. Mabuti na lang at nagawang makapagsaboy ng asin noong 1 lalaki. Napahiyaw ng malakas ang berdeng demonyo. Akto na sana itong tatakas, ngunit nagawa ng makalapit ng 2 taga-baryo at nataga ito
sa leeg. Pinagtataga at pinagsasaksak pa nila ito hanggang sa hindi na ito gumagalaw. Lumingon ulit ako sa gubat. Nagulat ako kasi marami ng pulang mga matang naroroon. Sa tansya ko ay nasa mga 6 o 7 aswang yon. Ang iba ay nasa baba. Ngunit meron ding nasa itaas ng mga puno. Kaya naman hindi na ako nagdalawang isip. Nagpaputok ako ng sunod-sunod, isang bala para sa bawat pares ng mga matang nakikita ko. Nabulabog ang mga aswang sa gubat, maging ang 2 taga-baryo ay napaatras din sa gulat. Marami sa mga balang pinapakawalan ko ay nagmimintis pero marami rin namang tumatama. Nang maubusan ng bala ay nagpalit pa ako ng tambak bala tsaka inulit ang pagpapaputok. Doon ko na rin sinigawan ng 2 lalaki na magtawag ng saklolo habang napipigilan ko pa ang mga aswang. Sa kasamaang palad ay hindi ko agad napansin ang isang mabalahibong halimaw na lumundag papunta sa gilid ko. Nagawa nitong masipa ang hawak kong baril, kaya ito tumilapon sa lupa. Hindi pa man ako nakakabuelo ay tumama naman ang tuhod nito sa mukha ko. Tumilapon ako sa may puno at nauntog ang ulo sa isang malaking bato. Subalit nagtataka ako kasi kita kong sinampo ng aswang ang tuhod na tumama sa akin. Hindi na rin maayos ang tindig nito nang tumayo. Naramdaman kong uminit na naman ang habak sa baywang ko kaya't naaalala ko ang nangyari sa nakaharap kong aswang noong nakaraan. Humiyaw ang halimaw at bumuwelo palapit sa akin. Mabilis ko namang dinampot ang itak na nasa lupa kasi yun ang naabot ko. Nagkasalubong ang kanyang mga kuko at ang aking patalim. Tinadyakan ko ang kanyang sikmura, ngunit naibuelo naman niya ang kabilang kamay para kalmutin ako. Nasugatan ako sa may braso, bagamat nasaktan na naman siya nang madampian ako. Tinadyakan ko siya ulit kaya't napatihaya ito sa lupa. Pinipilit niyang makabangon sa kabila ng iniindang tuhod. Subalit nagawa kong maihagis pabaon sa kanyang tiyan ang hawak na itak. Doon din ay narinig namin pareho ang mga paparating na taong bayan. Kita ko ang pagkataranta sa kanyang mukha. Pinilit ulit bumangon kahit nakabaon pa ang patalim sa sikmura. "Huwag ka na kasing tumakas, lintik na halimaw. Siguro nga't sinasabi sa akin ni Mariano na hindi ako mahusay pagdating sa paghawak ng patalim. Pero ngayon malinaw na sigurado na ang kamatayan mo." Gigil at nanginginig kong hinawakan ang puwitan ng itak. Tsaka pilit na iginuhit papunta sa kanyang dibdib. Napahiyaw ng mahaba ang aswang. Gusto niya akong pigilan pero hindi niya mahawakan ang katawan ko nang di nasasaktan. Nang makarating ang nakabaong patalim sa kanyang dibdib, hinugot ko ito tsaka mabilis na sinaksak sa kanyang leeg. Naliligo ako sa dugo ng aswang nang lapitan ni na Mateo at ng mga taong bayan. Pinatanong niya ako kung ayos lang daw ba ako. Ngunit ang nasabi ko lang sa kanya ay kunin niya ang baril ni Gaspar. Hindi na kasi ako makakilos ng maayos noon dahil sa sobrang panginginig ng kalamnan. Pagkatapos na malayan ko na lang na nakahiga na ako sa kwartong tinutuluyan ko kinakaindong at mataas na ang sikat ng araw. Hinimatay ba ako? Siguro nga. Basta ang huling natatandaan ko ay ang nakahandusay na aswang sa harap ko. Hindi ko rin alam kung paano, ngunit malinaw ko ring naaalala ang iilang mga yugto kung kailan may nakainkwentro akong mga aswang dati pa. Sa mga pagkakataong yaon ay suot ko ang mga damit na ninakaw mula sa mga sundalong Hapon. Nakasukbit sa bewang ang isang pistola at nakatutok sa mga halimaw
ang isang rifle. Nakikita ko ring may mga kasama ako. 3? Hindi. Mukhang 4 yata sila. Bale, 5 kaming lahat na kumakalaban sa mga aswang. Yun nga lang ay hindi ko pa rin maalala ang mismong mga mukha nila, pati na ang mukha ng naaalala kong si Mariano. Ang taong nagsabing hindi ako ganoon kahusay humawak ng patalim. Kung sino si Mario, hindi ko pa alam. Ilang sandali pa bumukas ang pinto ng kwarto at pumasok si Kaindong. Tinanong niya kung ayos na raw ba ako matapos himataying bigla kagabi. Tumango naman ako. Pagkatapos sinabi niyang may mga naghahanap daw sa akin sa bakuran. Nanghihina akong bumangon. Napansin ni Kaindong na nilalagnat pala ako. Pero hindi ko na siya pinakinggan. Nagtuloy-tuloy akong lumabas tsaka nakita sa bakuran sina Ginoong Salvador at Gaspar. Nakaupo rin sa tabi nila si Mateo. "Kumusta na, bata? Balita ko, husay mo raw sa bahay bakasyonan ko Pati na rin daw dito kagabi." Bati sa akin ng matandang may nakasinding tabako sa labi. Yumuko lang ako bilang tanda ng paggalang at kinamayan ng 2 panauhin. Lumabas naman kasunod ko si Kaindong. Bitbit ang isang galong tuba at iilang mga baso. Nahihiya akong nakikinig noon sa mga sinasalaysay ni Mateo tungkol sa akin. Ang mga bisita naman ay nakikinig lang. Maya't mayang tumutugon sa nagsasalitang binata. Makalipas ang mga kalahating oras nakangiting pinahinto ni Ginoong Salvador, si Mateo. Tumitig sa akin ang matandang mayaman at nagwika. Sa Lanao ay may mga nalaman at nakilala. Napagalaman kong mayroon palang isang pangkat ng mga sundalong nakatuon sa paglaban sa mga aswang. Kasama raw ito sa mga kumakalaban sa mga mananakop. Pero nang lumaki ang banta ng mga aswang, ang 5 ito ang inatasang sumupil sa mga halimaw. At alam mo, iho, Javier ang pangalan ng isa sa kanila. Nanlaki ang mga mata ko sa narinig. Nagpatuloy pa si Ginoong Salvador at sinabing di pa raw natatagpuan ang sinasabing Javier hanggang ngayon. Hindi raw sigurado ang nakaligtas na kasapi ng pangkat kung buhay pa ba ito. Nakwento rin daw ng matanda sa sundalong yun na meron nga siyang nakilalang Javier. Kaya naman susunod daw ito sa baryo upang makita ang taong walang alaala. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin. Matutuwa ba ako o malulungkot? Sigurado nga lang ako na kinakabahan ako. Bagamat ramdam ko ring may pananabik sa kalooban ko. Nananabik akong makita ang kung sino mang paparating. Gusto kong malaman kung may kinalaman ba siya sa nakaraan ko. Gusto kong malaman kung siya ba si Mariano o isa sa 4 na malalabong mukha sa isip ko. Ilang minuto akong nanahimik. Nanahimik din ang mga kausap ko. Ramdam kong gusto nilang hayaan akong magmuni-muni sandali. Dinagayan ni Gaspar si Ginoong Salvador na mabilis namang nilagok ng huli. Pagkatapos ay muling nagsalita ang asindero. Isa pa nga pala, Javier. Tungkol sa bato, gusto kong pangalagaan ninyo ito. Kayo, ni Gaspar at ng iba pa. Nagtanong si Mateo kung anong bato ang sinasabi ng matanda.
Pinakiusapan naman ako ng huli na kunin ang kahon, bagay na agad ko namang sinunod. Kinuha ko ang kahon sa kwarto, nilapag sa mesang nasa bakuran, at agad itong binuksan ng amo namin. Yun ang unang pagkakataong nakita ko ang itim na bato ng malinaw sa maliwanag na paligid. Kasing laki nga lang ito ng dulo ng hintuturo. Ngunit sadyang napakakintab nito at itim na itim. Bukod pa, ramdam na ramdam ko ring binabalot ito ng napakabigat na kung anong hiwaga. Ito ay bahagi ng itim na bato na binasbasan mismo ng Panginoon ng mga aswang. Nakakatulong ito sa kanilang pagpaparami sapagkat sa tamang ritual ay kaya nitong gawing aswang ang isang mortal. Sa kabutihang palad ay nagawa itong nakawin ng albularyong aking matalik na kaibigan. At ipinagkatiwala niya sa akin bago siya pumanaw. Kung ganun, yan ang dahilan kung bakit sinalakay kami ng mga aswang noong nakaraan, Ginoo? Pautal na nagtanong si Mateo, na sinagot naman ng pagtango ng matanda. Doon na rin sumingit si Kaindong, tsaka tinanong kung yun din ba ang dahilan kung bakit nilusob ang baryo. Iling ni Ginoong Salvador, hindi. Palagay ko ay hindi pa nila nararamdamang na kay Javier ang bato. Subalit, ayon sa napag-alaman ko, balak ng mga tampanasang manalakay ng baryo upang gawing aswang ang mga ito. Hindi pa man sinasabi sa akin ni Ginoong Salvador. Alam ko nang gusto niyang bantayan namin ang lugar na yon. Hindi ko pa nga lang alam kung ano ang makukuha niya sa pagliligtas ng mga tao mula sa mga aswang. Gayong pwede namang ilayo na lang niya ng ilayo ang bato. Palagay ko, may nakatago pang pakay ang hasyendero. Ang kaso, hindi ko maitatangging kinakain pa rin ako ng pag-aagam-agam sa sarili ko. Sino si Mariano? Sino-sino kaya ang mga nakasama ni Javier sa kanyang pakikipaglaban sa mga aswang? Sila kaya talaga ang pangkat ng mga gerilya na nabalitaan ni Ginoong Salvador? Ano kaya talaga ang pakay ng hasyendero sa mga aswang? Magawa pa kaya ni Javier na talunin ang mga pagdududa sa kanyang sarili? Napakaraming katanungan ang gusto nating masagot sa kwentong ito. Kaya naman, huwag ninyong kakalimutang subaybayan ang mga susunod na kabanata ng Sundalong Bantay. Dito lamang sa Sitio Pangil. Kumusta po, Sitio Pangil? Ako po ulit ito, si Jimmy, ang apo ni Lolo Javier. Nandito ulit ako upang ibahagi ang ikatlong yugto ng kwento ni Lolo. Ngayon po ay isasalaysay ko naman kung paano nagumpisang manumbalik ang kanyang mga alaala. Dito rin po ay muli niyang makakaharap ang mga taong naging bahagi ng kanyang nakaraan. Nakaraang may kinalaman sa pagtugis sa mga aswang. Sa muli, kokopyahin ko lang po ang mga nakasulat sa lumang kwaderno ni Lolo Javier. Bagamat nakasalin na ito sa Tagalog upang mabasa na agad ng maayos ni Sir Jupiter.
Hindi ako tinantanan ng napakaraming isipin noong gabing yun. Magdamag akong binagabag ng mga sinabi ni Ginoong Salvador, lalo na yung tungkol sa nakilalang araw niya sa Lanao. Sino kaya talaga ang taong yun? Talaga bang may kinalaman yun sa nakaraan ko? Tungkol naman sa nakaraang malabo sa alaala ko, sino kaya talaga ako? Ano ba talaga ang pagkatao ko? At bakit meron akong mga kakayahang iba sa pangkaraniwan? Sino kaya si Mariano? Siya ba ang sinasabi ng hasyendero na pupunta raw dito sa baryo para makita ako? Hindi ako nakatulog ng maayos. Tulala rin pagkagising. Itinuon ko na lang ang pansin sa pagtulong kay Kaindong sa mga gawaing bukid para makalimot kahit papano. Pasado 1:00 ng hapon nang dumating si Gaspar sakay ng kalesa. Pinapapunta ako sa bahay ni Ginoong Salvador. Mauna na raw ako kasi may susundain pa siya sa may ilog. Dalhin ko raw ang kahon na may itim na bato at isama na rin si Mateo. Agad naman akong nagpaalam kay Kaindong tsaka lumakad na papunta sa may lawa. Kasabay nga si Mateo. Pagdating namin sa bahay na bato, sinalubong agad kami ni Ginoong Salvador. Naroroon na pala ang mga kasabayan namin ni Mateo sa pagsasanay, pati na ang iba pang mga tauhan ng hasyendero. Siguro nasa 10 silang lahat na nakakalat sa loob at labas ng sementadong bakod. Inatasan ng matanda si Mateo na lapitan ng isang tauhan para malaman kung saan siya pupwesto, habang ako naman ay pinapasok niya sa loob ng bahay. Yun ang unang pagkakataon na nakapasok ako sa bahay bakasyunan ni Ginoong Salvador. Sa may bakuran lang kasi kami pinapapwesto ni Gaspar noong nakaraan, tapos nakakandado ang mismong pinto ng bahay. Pansin ko kaagad na napakapayak lang pala ng itsura ng loob ng bahay na yun. Sala, kusina, banyo at 2 kwarto. Subalit, kapansin-pansin ang isang pahabang mesa na humahati sa gitna ng sala at kusina. Halatang gawa sa nara, tapos sinadyang ayusin para magsilbing altar. Dala mo ba ang kahon? Natigil ang pagtitingin-tingin ko sa bungad ng pinto nang magtanong ang hasyendero. Tumango naman ako, tapos kinuha sa bulsa ang kahon ng itim na bato. Pinalapit ako ng amo ko doon sa may altar at inutusang ihimlay sa bandang gitna ang kahon. Nilapag ko naman ito sa may paanan ng krusipeo. Hindi ko rin napigil ang mga matang tignan pa ng maigi ang pahabang mesa. Kapansin-pansin ang bugkos ng mga tuyong tangkay sa bandang kaliwa. Sobrang tuyo na mahahalata mong napakatanda na ng mga ito. May tig-iisang kandila rin sa magkabilang gilid ng altar. May rosaryong puti na nakasabit sa krusipeo at may larawan sa bandang kanan. Larawan ng isang dalagang napakatamis ng ngiti sa maalindog na mukha. Yan ang aking ulikaiha, si Isabel. Biglang wika ni Ginoong Salvador. Napalingon naman ako sa kanya at nabanaag ko sa kanyang mga mata ang magkahalong hinagpis at galit. Gusto kong magtanong kung bakit hindi niya nakakasama ang kanyang anak.
subalit nabuhol ang dila ko. Ewan, pero sadyang hindi lang talaga ako usiserong tao. Mas gusto kong makinig kapag ang iba mismo ang kusang nagkikwento sa akin. Ilang minutong tumahimik. Umikit at pabulong na nagdasal si Ginoong Salvador. Pagkatapos ay sinabi niya sa aking maya-maya lang ay darating na ang taong nakausap niya sa Lanao. Ito raw ang sinundo ni Gaspar sa may ilog. Darating daw kasi ito gamit ang bangka. Kaya mabuting ihanda ko na ang sarili kung sakali mang kilala ko nga ang nasabing tao. Lumabas kami ng bahay at inatasan niya ang 3 sa kanyang mga veteranong tauhan na magtungo sa baryo. Sinabihan niyang bantayan ng mga ito ang baryo at baka bumalik ang mga aswang. Mga bandang 3:00 ay natanaw na nga namin ang kalesang ginamit ni Gaspar. Pinagpapawisan na ako ng malamig kasi hindi ko sigurado kung ano ang dapat asahan. Napapahawak na lang ako sa kumakabog kong dibdib habang nagdarasal na sana nga siya na ang isa sa mga taong hinahanap ko. May kalayuan pa man ay natanaw ko ng 2 ang kasama ni Gaspar. Isang may kapayatan ngunit napakatangkad na lalaki at isang babaeng nakadamit panlalaki at may yantok sa likod. Napalingon din ang mga ito sa tarangkahan kung nasaan kami ni Ginoong Salvador at kinawayan naman sila ng hasyendero. Hindi pa man nakakalapit at nakakahinto ang kalesa ay napasigaw na ang lalaking matangkad. Javier, ikaw nga! Pagkatapos ay tumalon ang babae tsaka tumakbo palapit sa akin. Nakatayo lang ako na parang tuod ng mahigpit niya akong niyapos. Nanginginig at nangingiyak-ngiyak pa nga ito nang tanungin niya ako kung ano raw ba ang nangyari sa akin. Hindi pa rin ako makapagsalita. Bagamat ramdam ang unti-unting pagsakit ng ulo ko. Huminto ang kalesa sa tapat ng tarangkahan, tsaka mahinahong bumaba ang lalaking matangkad. Binati niya si Ginoong Salvador at yumakap na rin ito ng mahigpit sa akin. Javier, kumusta ka na ba? Siguro di mo kami naaalala, pero kami ito. Ako si Toto. Itong babae naman ay si Miriam. Kami ang mga kasama mo sa pangkat natin dati. Bali, 5 tayong lahat. Tayong 3 ni Miriam, tapos sina Mariano at Sargento Miguel. Natigilan ang lahat nang bigla akong mapasapok sa ulo kong napakasakit na naman. Nasilaw ang utak ko sa mga larawang galing sa alaala ko. Nakita ko itong nagpakilalang Toto na kainuman ko sa ilalim ng isang puno. Nakita ko rin itong Miriam na sinasanay akong gumamit ng yantok. Higit sa lahat, nakita ko sila sa sandali kung kailan kinakalaban ko ang isang itim na aswang. May 2 pa kaming kasama ngunit malabo pa rin sila sa isip ko. Ang naaaninag ko lang, ang isa ay napakalaki ng katawan. Kasing laki siguro ni Gaspar. Ang isa naman ay may hawak na itak na tanso ang talim. Kita kong tumilapon yung malaking lalaki, bagamat hindi pa rin malinaw sa akin ang itsura niya. Sa isang kisap mata ay napasigaw din si Toto nang mapasubsob sa lupa ang mukha.
Itinutok ko ang baril sa halimaw ngunit nagulat na lang ako nang magawa na niya akong balyahin at inihampas sa katawan ng isang puno. Naputol ang alaala ko nang mapadaing ako dahil sa malalim niyang pagkalmot sa likod ko. Toto? Ikaw ba talaga si Toto? Pautal kong sabi nang maalalang kaharap ko ang pinakamatalik kong kaibigan sa pangkat. Subalit hindi ko na narinig ang kanyang sagot sapagkat muli na naman akong nahilo at hinimatay. Nang magising ako ay naroon na ako sa loob ng kwarto ko sa bahay ni Kaindong. Nakita kong kasama ko si Mateo tapos naroon din si Manang Maming, ang manggagamot ng baryo. Sabi ng binata buong hapon at gabi raw pala akong nawalan ng malay. Tapos napakataas ng lagnat at grabe ang panginginig. Kaya minabuti na ng hasindero na ihatid ako pabalik ng baryo upang mapatignan sa manggagamot. Nasa labas daw ng bahay ni Kaindong ang matanda pati na sina Ginoong Salvador at ang dalawang bisita. Subalit, mariing sabi ni Manang Maming na huwag munang papasukin sina Toto at Miriam hanggat hindi bumababa ang lagnat ko. Lumabas si Mateo para sabihin sa mga naghihintay na nagising na ako. Ako naman ay hinayaang makapagpahinga ang sarili habang ginagamot ni Manang. Pinahatiran na rin ako ng nilagang manok ni Kaindong para raw bumuti ang pakiramdam ko. Hapon ng araw na yon ay nahimasmasan na nga ako. Inakay na ako ni Mateo sa sala kung saan naghihintay sina Kaindong, Ginoong Salvador, Toto at Miriam. Sumunod din sa amin si Manang Maming. Kako sa kanila, wag nang mag-alala kasi maayos na ako. Isa pa unti-unti nang nangunguya ng utak ko ang mga nanunumbalik na alaala. Napakasaya ko noong hapong yun. Masaya kasi nakita ko na ulit ang kaibigan ko at isa naming kabaro. Iwas nga lang sila sa pagkikwento tungkol sa nakaraan at nang hindi masobrahan ang utak ko. Gayunpaman hindi ko napigil itanong kung ano ang nangyari nung gabing kinalaban namin ang itim na aswang. Sa laysay ni Miriam, nagkakahiwalay tayo. Una kang nawala nang mapatilapon ka malapit sa ilog. Ako naman ay nagawang makapagtago sa likod ng isang puno. Hindi na ako makalaban noon kasi bali na ang isang binti at isang braso ko. Wala akong nagawa noon kundi pigil na umiyak habang naririnig ang daing ng mga kasama natin. Hanggang sa mismong ang aswang ang nagsabing hindi niya ako sasaktan. Haayaan niyang durugin ako ng kilabot at ako ang magsabi sa mga tao na hindi kinakalaban ang mga aswang. Naputol ang pagsasalita ng babae nang di niya mapigil na mapaiyak at manginig. Hinaplos naman ni Manang Maming ang likod nito. Pagkatapos si Toto ang nagpatuloy sa pagsasalaysay. Sugatan na ako noon, pero pinilit kong tumayo nang makaalis na ang aswang. Una kong nakita si Miriam, pero iniwan ko muna siya dahil hindi ko na siya kaya akayin. Hinanap ko kayo ni na Mariano at Sargento Miguel pero wala talaga. Ang natagpuan ko lang mga bakas ng dugo malapit sa ilog. Mabuti na lang talaga at nahanap kami ni na Tiniente Gabon kinaumagahan.
Si Mariano nahanap din sa may kalayuan pero tulala at lupaypay. Kayo lang ni Sarhento ang hindi natagpuan. Narinig ko na naman ang pangalang Mariano. Ang taong minsang nagsabi sa aking hindi ako mahusay sa paghawak ng mga patalim. Subalit kahit anong halukay ko sa utak ko ay hindi ko makita ng malinaw ang kanyang mukha. Ang nasisiguro ko lang, siya ang taong may hawak na tansong itak ng lumaban sa aswang. Tinanong ko si Toto kung sino ang Mariano na yon at kung kumusta na ito. Nabigla naman ako nang sinabi niyang si Mariano ay aking pinsang buo. Hanggang ngayon ay nakaratay pa rin daw ito. Nanghihina, nangangayayat at hindi makausap ng maayos. Doon na rin tsumempo si Miriam at tinanong si Manang Maming kung pwede raw ba itong sumama sa lugar na pinanggalingan namin sa may Bukidnon. Naroroon daw kasi si Mariano at naisip ng babae na baka pwedeng mapatignan ito sa manggagamot. Napatingin naman ako kay Ginoong Salvador. Naisip ko kasing baka kailangan pa ako roon sa baryo. Tila ba nahulaan naman niya ang iniisip ko, kasing nginitian niya ako at sinabing, "Huwag ka mag-alala, Javier. Ayos lang. Ang totoo nga niyan, naisip kong sumama na rin. Naging interesado kasi ako sa pangkat ninyo." Napagkasunduan naming magpalipas muna ng 3 araw upang makapagpahinga ako. Si Toto ay doon na rin tumuloy kinakaindong habang si Miriam naman ay doon sa kubo ni Manang Maming. At sa 3 araw na yun, sadyang naging napakasaya ko. Oo, malihim ako at hindi mo basta mababanag sa mukha ko ang iba't ibang damdamin. Subalit ramdam ko noong unti-unti na akong nabubuo. Masaya kaming nagkwekwentuhan at nagiinuman ni Toto katulad ng dati. Doon kami pumupwesto sa ilalim ng napakalaking puno ng yakal malapit sa ilog. Sinasanay din niya ako ulit sa mano-manong labanan kung saan siya mahusay. Si Miriam naman ay matigas pa rin kagaya ng dati, lalo na pagdating sa pagsasanay ng kali. Nakita nga rin ni Ginoong Salvador ang mga pagsasanay namin at lalo siyang naging interesado sa maliit naming pangkat na mga gerilyang sundalo. Paglipas ng 3 araw ay bumiyahe na nga kami sa pamamagitan ng ilog. Ako, si Ginoong Salvador, si Toto, si Miriam at si Manang Maming. Iniwan si Gaspar upang bantayan ang baryo kasi naririyan pa rin ang banta ng mga aswang sa paligid. Ang itim na bato naman ay dala ng hasyendero. Papunta kami noon sa Bukidnon kung saan ang kuta ng mga gerilyang sundalo. Naroroon din daw ang mga pamilya namin. Sadyang may pinuntahan lang daw sina Toto noon sa Lanao nang magkatagpo sila ng amo ko. Tuwang-tuwa naman ang mga gerilyang sundalo sa kuta nang makita kaming paparating. Mainit nila akong sinalubong. Si Toto naman ay hindi magkandamayaw sa pagsabi sa kanilang huwag akong masyadong biglain. Sinalubong din kami ng sinasabing si Teniente Gabon. Siya raw ang isa sa mga pinuno ng kutang yon na lumalaban sa mga mananakop na Hapon. Ang nawawalang si Sargento Miguel kasi raw ay pinuno lamang naming mga manunugis ng aswang.
isang pangkat na binubuo lamang ng 5 katao. Sinamahan kami ni Teniente Gabon papunta sa kubong kinaroroonan ni Mariano. Kasama raw nitong naninirahan doon ng isa pang sundalo habang hindi pa ako natatagpuan. Oo, yun nga rin mismo ang kubong tinutuluyan ko sa kuta. Sa katunayan nga ay tuloy-tuloy ang pagdaloy ng mga alaala sa utak ko habang naglalakad. Magkahalo rin ang nararamdaman ko. Lungkot, panghihinayang, kaba, saya, basta lahat-lahat na. Mga damdaming biglang nilamon ng kilabot nang makaharap ko na ang mismong kubo. Hindi ko maintindihan noong una. Basta bigla ko na lang naramdaman ang parehong mabigat na presensya galing sa mga aswang sa baryo. Nagpalinga-linga pa nga ako kasi baka may nagmamanman pala sa amin. Pero wala naman. Kumatok si Teniente Gabon. Pinagbuksan ng sundalong kasama ni Mariano. Pumasok kami sa kubo. Tumuloy sa kwarto ni Mariano at agad na pa, Jesus Mariosep, ang manggagamot nang makita ang sinasabing pinsan ko. Nanlalaki ang ulo ko nang lumapit ako sa kawayan niyang papag. Tinignan ko siya mula ulo hanggang paa at naalala ang makisig nitong pangangatawan. Ang dati ay mayabang niyang tindig kapag nakahawak ng patalim. Ngayon ay tila lantang gulay na sa harap ko. Mariano? Mariano, anong nangyari sa'yo? Mariano, ako to, si Javier. Lalapit pa sana ako upang hawakan ang kanyang kamay. Subalit pinigilan ako ni Manang Maming. At sinabing, hindi yun ang pinsan ko. Nabigla kaming lahat na naroroon sa sinabi ng manggagamot. Bahagya pa ngang kumunot ang noo ni Miriam dahil nainis sa narinig. Hanggang sa sinabi ni Ginoong Salvador na mukhang tama nga si Manang. Napatras ako. Lumapit naman sa papag si Manang Maming. Nagsindi ito ng ilang mga kandila tapos nagsimulang bumigkas ng isang orasyon. Hindi ko maintindihan ng kanyang mga sinasabi. Bukod sa nasa ibang wika ito, hindi rin gumagana ng maayos ang utak ko dahil sa magkakahalong damdamin. Binabantayan na nga ako ni Toto at baka himatayin na naman daw ako. Ilang minuto pa nagsimulang umungol si Mariano. Lumalakas din ang pag-uusal ng orasyon ni Manang hanggang sa nagulantang na lang kaming lahat ng biglang maglaho ang pinsan ko. Ang tanging nakita namin sa ibabaw ng papag ay mga tuyong tangkay ng kung anong halaman. Natahimik kaming mga sundalo. Hindi alam kung ano ang nangyayari. Subalit, kapansin-pansing may nalalaman ang hasyendero, batay sa nababanaag ko sa malungkot at galit niyang mga mata. Nilingon ko ulit ang mga tangkay at naalala ang mga piraso ng kahoy na nasa ibabaw ng altar sa bahay bakasyunan. Sunod naman akong tumingin kay Manang Maming. Magtatanong na sana ako nang bigla siyang magsalita. Gabunan.
Isang aswang na gabunan ang may gawa nito. Kinuha at tinago niya ang totoong Mariano upang paglaruan at kainin. Tsaka nang iwan ng isang huwad na kapalit. Karaniwang gawa sa katawan ng saging o mga tangkay ang kapalit, ngunit pinagmumukhang buhay na kawangis ng taong pinalitan. Tanong naman ni Miriam, kung ganon patay na po ba ang totoong Mariano? Umiling-iling si Manang Maming tsaka sinabing hindi siya sigurado. Maaaring patay na, ngunit maaari ring pinapahirapan pa rin hanggang ngayon. Isa raw kasi ang mga gabunan sa mga pinakamakapangyarihan pero pinakasira ulo sa mga aswang. Naliligayahan ang mga halimaw na ito kapag pinaglalaruan ang kanilang mga nahuli bago kainin. Kumulo ang dugo ko sa narinig. Pinapakulo ng mga alaalang may kinalaman kay Mariano. Mga alaalang simula pa noong mga bata pa lang kami hanggang sumalakay ang mga hapon. Tapos ay ang mga sandali kung kailan tinalaga kami sa maliit na pangkat upang tumugis ng mga aswang. Kailangan nating mailigtas si Mariano. Kung sakali mang buhay pa siya, kailangan nating mailigtas ang pinsan ko. Bigla kong bulalas kaya't napalingon ng mga kasama ko sa akin. Tinapik naman ako ng asyendero sa balikat tsaka sinabi niyang hindi madaling kalaban ang mga gabunan. Iho, tandaan mong ang gabunan ang karaniwang pinakamalakas sa isang tribo ng mga aswang. Kadalasan sila ang pinuno at ang pinakamatatanda. Hindi nga sila tinatablan ng mga pangkaraniwang pangontra gaya ng bawang at asin. At kaya rin nilang maglakad sa ilalim ng tirik na araw na parang pangkaraniwang tao lang. Anong gusto niyong gawin ko? Ang tumulala na lang habang posibleng buhay pa at pinapahirapan si Mariano? Ang gayahin kayo na walang ginagawa gayong napatay din ng isang gabunan ng anak ninyo? Natigilan ako sa naibulalas ko sa amo ko. Maging siya man ay namutla rin, tsaka napayuko. Pinagsisihan ko agad ang sinabi ko ngunit umuurong ang patawad sa aking dila. Ilang sandali pa ay pabulong niyang sinabi sa aking, isa lang ang buhay na meron tayo, Javier. Hindi natin ito dapat sayangin para sa wala. Ayokong magpadalos-dalos. Gusto kong siguraduhin matatapos ko ang halimaw na yun at sisiguraduhin maipaghihiganti ko si Isabel. Napahiya ako. Yumuko at naglakad palabas ng kubo. Susundan sana ako ni Miriam ngunit pinigilan siya ni Tiniente Gabon. Narinig ko rin sinabi ni Toto na hayaan muna akong mapag-isa at makapag-isip. Subalit sagot naman ni Miriam, kilala mo yung Javier na yan, Toto. Oo, tahimik at mahihain niyang baliw na yan pero mapusok yan. Kapag nadala ng damdamin, duda akong nagbago na ang ugali niya lalo pat bumabalik na ang alaala niya. Dumiretso ako sa may ilog kung saan madalas kaming nagpapalipas oras ni Mariano noon. Hindi nga ako sinundan ng mga kasama ko. Lupay-pay akong naglakad-lakad sa paligid ng kuta. Doon sa mga bahaging naaalala kong hindi gaanong pinupuntahan ng mga tao. Iniisip ko pa rin kung ano ang dapat kong gawin gayong alam kong nasa alanganin si Mariano.
hanggang sa hindi ko namalayan na sa may likod na pala ako ng kubo namin ni Mariano. Pansin kong wala ng tao roon. Marahil ay naroroon na sila sa kubo ng tinyente. Pumasok ako. Ilang minutong tinitigan ang mga tuyong tangkay sa ibabaw ng papag ni Mariano. Pagkatapos pumunta ako sa kwarto ko. Tsaka hinila ang isang maleta mula sa ilalim ng papag ko. Binuksan at pinagpawisan ng malamig nang makita ang ilan sa pinakamahalagang bahagi ng nakaraan ko. Isang pistola, isang rifle, ilang mga tambak bala at isang itak. Kung ayaw nilang kumilos, ako na lang. Bahala na. Mapanganib ang masidhing damdaming ginatungan ng kapusukan. Talaga nga kayang tutugisin ni Javier ang aswang na gabunan. Mahahanap kaya niya ito at magtatagumpay kaya siya sa binabalak? Makikita pa kaya niyang buhay ang pinsang si Mariano? Lalong nagiging kakaba-kaba at kapanapanabik ang mga pangyayari dito sa ating kwento. Kaya naman abangan ng susunod na yugto ng Sundalong Bantay. Dito lamang sa Sitio Pangil. Magandang gabi po mga kasityo Pangil. Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan. Naririto na naman po ako ang inyong lingkod na si Jimmy upang ipagpatuloy ang kwento ng aking Lolo Javier. Kumapit kayo sa inyong mga kinauupuan o kinahihigaan dahil masyadong masalimuot ang yugtong ito ng kwento. Masyadong madilim, nakapanlulumo, at nakapanginginig buto. Hindi ko na po patatagalin. Narito na po ang pagpapatuloy ng tinagalog na kopya ng mga nakasulat sa kwaderno ni Lolo Javier. Natagpuan ko ang sarili sa bangkang nasa ilog. Gabi na, ngunit mag-isa akong pumapalayo mula sa kuta ng mga gerilyang sundalo. Puno pa rin ako ng pag-aalala para sa pinsan kong si Mariano habang pinipig ako ang utak kung saan naganap ang muli naming misyon. Ang alam ko lang naman kasi ay nasa isang gubat sa tabi ng ilog Pulangi iyon. Pero hindi ko matandaan kung saan mismo sa kahabaan ng ilog. Bilog na buwan lang ang tanglaw ko. Alerto ang mga mata upang hindi sumalpok ang bangka sa malalaking bato o sa pampang ng ilog. Hinahaplos ang habak na nakatali sa baywang ko habang sumasabay sa daloy ng tubig ang sinasakyan. Naisip kong sa tabi nga rin pala ng ilog ako nakita ni Kaindong. Naghihingalo na raw talaga ako noon dahil sa malalaking mga sugat at sa tubig na nakapasok sa baga. Mabuti na lang talaga at nagising pa ako makalipas ang ilang araw kahit palyado ang alaala. Napagtanto kong malamang malapit lang sa baryo ni Kaindong ang gubat na yon.
Garantisado naman kasing ikakamatay ko kung napakalayo ng pagkakaanod sa akin. Subalit, tandaang hindi ugali ng mga aswang na salakay ng mga lugar na malapit lang sa mismo nilang pugad. Ibig sabihin, kailangan ay may sapat ding layo mula sa baryo ang tutumbukin ko. Sinasalanta kasi ng mga aswang ang baryo ni Nakaindong, kaya malabong katabi lang noon ang pugad ng mga demonyo. Mahigit 1 oras pa ay may natanaw akong makapal na gubat. Hindi ako sigurado kung malapit na nga ba ako sa baryo o malayo pa. Ngunit natigilan ako nang maramdamang umiinit ng bahagya ang habak sa bewang ko. Kumabog ang dibdib ko at pinagpawisan ako. Nanalangin tapos maingat na dinaong ang bangka. Nanatili lang talaga akong alerto habang tinatali ang bangka kasi baka may sumugod na aswang mula sa kasukalan ng gubat. Nagpahid ako ng lana o langis para hindi ako maamoy ng mga demonyo. Nagsuot ng rosaryo sa leeg. Isinukbit ang mga sandata at sinuong ang kakahuyan. Sa mga unang minuto, ang lagaslas ng ilog at huni ng mga kuliglig lang ang naririnig ko. Iba rin ang lamig ng paligid. Kakaiba sa karaniwang lamig ng mga lugar malapit sa ilog. Tuloy-tuloy lang ako sa paglalakad hanggang sa napahinto ng makarinig ng pagpagaspas ng malalaking mga pakpak. Napatingin ako sa langit. Pero hindi ko na nakita ang pinagmumulan ng tunog. Basta binunot at ikinasa ko na lang ang pistola ko bago muling naglakad. Napansin ko na ring lalong umiinit ng paunti-unti ang habak ko sa bewang. Ilang minuto pa ay may natanaw akong 2 kalalakihang naglalakad din sa gubat. Mabilis akong nagtago sa likod ng isang malaking puno bago pa man sila lumingon sa kinaroroonan ko. Makalipas ang ilang saglit, dahan-dahan akong sumilip. Mabuti na lang at hindi pala nila ako napansin. Ngunit, nakita kong paika-ika kong maglakad ang isa sa kanila. Hindi pa man ako sigurado ay nahinuha ko ng baka yun ang aswang na tinamaan ko ng bawang sa binti. Ang aswang na nakalaban ko sa labas ng bahay bakasyunan ni Ginoong Salvador. Maingat kong sinundan ang dalawa. Gusto kong malaman kung saan ba ang kanilang lungga. Palingon-lingon din ako sa likod ko at baka may nakasunod na rin sa akin. Subalit sadyang napakalayo ng nilakad ng dalawa. Kamuntikan ko nang isiping baka nagkamali ako ng sinundan. Mabuti na lamang at may naaninag akong usok sa ibabaw ng isang burol. Mahigit 1 oras mula nang sundan ko sila. Napakainit na ng habak ko sa baywang. Kaya naman naisip kong huwag na silang sundan. Sigurado kasing marami ng mga aswang na umaaligid sa burol na yan. Kailangan kong maging mas maingat sa pagsuong sa kanilang lungga. Tumuloy sa pag-akyat sa burol ang mga sinundan ko, habang ako naman ay nagsumiksik sa makapal na damuhan. Pinahiran ko ulit ng lana ang katawan ko para siguradong hindi ako agad mapapansin. Ilang minuto pa akong nagmasid bago pagapang na lumapit sa burol. Aakyat na sana ako nang biglang manginig ng husto ang kalamnan ko dahil sa isang napakalakas na atungal
Nagmumula yun sa tuktok ng burol. Ngayon, ay sigurado na akong naroroon niya ang pugad ng mga aswang. Sa lakas kasi ng atungal na yun, sigurado akong isang hindi pipitsuging aswang ang may gawa nun. Siya ba ang hinahanap kong gabunan? Malalaman ko kapag nakita ko na ang tampalasan. Dahan-dahan akong umakyat. Napatago pa nga ako sandali nang may makitang lalaking napakalaki ng pangangatawan. Hindi ko nga lang naaninag ng maayos ang mukha nito kasi napatago na ako agad. Nang makarating ako sa tuktok, tumambad sa akin ang isang maliit na pamayanan. May mangilan-ngilang mga kubo at merong malaking siga sa gitna. Malapit naman sa apoy ay may pahabang mesang may nakapatong na isang nakataob na katawan ng tao. Hindi ko makita ang mukha nito dahil nakasubsob sa mesa. Subalit kita kong wala na itong mga binti at braso. Tapos naglalawa ang dugo mula sa napailalimang dibdib at tiyan. Nakatayo rin sa tabi ng mesa ang isang lalaking nakabako na sa katandaan. Puti na nga ang buhok at madiin ang hawak sa tungkod. Pumalibot sa kanya ang mga taga-roon. Isang pagpupulong yata ng tribo ang nadatnan ko. Kaya naman tinalasan ko ng maigi ang pandinig nang sa gayon ay marinig ko sila ng hindi lumalapit. Nagtanong sa matandang isang taga-roon, bakit daw ba sila nito pinatawag? Nanginginig ko nang hinahawakan ng kasadong pistola nung sandaling yun. Pahayag ng matanda, nabalitaan kong nakipagkita na raw si Salvador sa pangkat ng gerilya. Kahit kailan napakatuso talaga na hayop na yun. Malamang binabalak niyang makipag-alyansa upang tugisin ako. Pero siyempre, hindi siya magtatagumpay. Sasapitin ng mga sundalong yun ang nangyari rito sa kasama nila. Itong kasama nilang pinagsawaan ko ng paglaruan. Pakiramdam ko ay hinambalos ako ng troso sa narinig. Nagsitawanan ang lahat ng mga naroroon sa pagpupulong. Nakamaang akong lumingon sa mesang tinuro ng matanda. Hindi malunok ng sistema ko ang posibilidad na yun mismo si Mariano. Tinitigan ko ang nakataob na katawan. Tsaka bumaybay ang mga mata ko sa dugong nasa mesa. Sinundan ng tingin ko ang mga patak ng dugo hanggang sa napaiyak ako nang makita ang isang tansong itak sa lupa. Nagtiim ang mga bagang ko. Kinuyom ang mga palad habang hawak ang pistola. Minura-mura ang matandang aswang sa isip. Ngunit napalingon ulit sa matanda nang magsalita na naman ito. Napadako pa ang tingin ko sa nagkalat na mga bungo ng tao sa halos buong pamayanan. Pero hindi lang yon ang dahilan kung bakit ko kayo tinipon. Tinipon ko kayo kasi gusto kong saluhan ninyo ako sa hapunan ngayong gabi. At siyempre, may kasamang konting kasiyahan para sa ating lahat. Kita ko ang malisyosong ngiti ng hukluban. Tipo ng ngiting alam mong hindi talaga gagawa ng maganda.
Halatang may binabalak. Kaya naman siniksik ko pa ang sarili sa pinagtataguan kong halamanan sa may tuktok ng burol. Kinabahan din ng saglit nang mapadako ang tingin ko sa bilog na buwan. Nakakainis. Sa sobrang damdamin ko kanina ay nawala na sa isip ko ang napakahalagang bagay na yun. Umugong din sa isip ko ang sinabi ni Ginoong Salvador. Isa lang ang buhay na meron tayo, Javier. Hindi natin ito dapat sayangin para sa wala. Patawad, Mariano. Patawad, Ginoong Salvador. Nagpatuloy sa pagsasalita ang matanda. Sa ating hapunan ngayon, mayroon kayong dalawang pagpipilian. Itong patay ngunit sariwang katawan o ang duwag nating panauhing kailangan ninyong mahanap. Nalintikan na talaga. Nagpahid naman ako ng lana eh. 2 beses pa nga, kaya paano niya na lamang nandirito ako sa lungga nila? Wala ba talagang talab sa kanya ang mga pangontra sa aswang? Yan pa ang kapangyarihan ng isang gabunan? Napalitan ng mga pag-angil at ungol ang tawanan ng mga taga roon. Merong nanggagaling doon sa pagtitipon, ngunit meron ding mula sa bandang ibaba ng burol. Halatang nakakalat sa buong paligid ang mga tampalasan, kaya't hindi talaga magiging madali ang pagtakas ko sa impyernong ito. Mabilisan akong sumilip sa baybawi agad ng paningin. Mahirap na. Mahirap na kasit baka mapansin pa nila ako. Gayunpaman, nakita kong nagbago na nga ng anyo ang mga aswang. Nakumpirma kong ang lalaking paika-ika kong maglakad ay ang parehong aswang na nakalaban ko noong nakaraan. Nakumpirma ko ring isang ang gabunan ang matandang nakabako. Itim na itim ang balat na sumasalungat sa kulay ng napakaputing buhok. Higit sa lahat, sumakit ding bigla ang ulo ko nang maalalang yun mismo ang aswang na gumapi sa aming pangkat. Nagpupuyos na ako sa galit pero kailangan kong huminahon. Napakarami nila. Garantisado ang kamatayan ko kapag nahanap nila ako. Pero hindi rin pwedeng wala akong gawin sa pinagtataguan ko, lalo't alam kong batid ng gabunan kung nasaan ako. Pasalamat lang talaga ako't naisip pa ng matandang paglaruan ako bago kainin. Kaya hindi pa niya sinasabi sa kanyang mga alagad ang kinaroroonan ko. Tumingin ako sa likod ko. Doon sa bandang paibabang bahagi ng burol, kita kong konti lang ang mga aswang na gumagala roon. Ngunit palagay ko, kailangan kong mag-ingat sa nakita ko kaninang malaki ang pangangatawan. Hindi ko sigurado kung bakit pero pakiramdam ko ay hindi rin pangkaraniwan ang isang yun. Hinawakan ko ang baril ko. Tinignan sa isa pang pagkakataon ang pababang bahagi. Nang makitang wala ng aswang na naroroon ay bigla kong lumundag at nagpadausdos sa mga damo. Dinig ko ang pag-angil ng mga aswang sa tuktok ng burol. Huminto ako saglit sa nakaharang na puno sa dadaanan ko. Tapos ay nagpaputok ng 2 beses sa mga humahabol. May pangontra ang mga balang yon kaya't agad naabo ang mga babababang uri ng aswang na tinamaan sa kani-kanilang ulo. Bumuelo ako ulit sa paligid ng puno at muli na namang nagpadaus-dos. Nakapagpaputok pa ako ng 3 beses nang may mapansing papalapit sa bandang gilid. Nakita ko ring sumilip ang gabunan mula sa tuktok. Agad ko rin itong pinaputukan. Dumaing ito ngunit halatang hindi ko napinsala. Nagpatuloy pa ako sa pagdaus-dos.
Ilang saglit pa biglang lumantad ang isang napakalaking aswang mula sa pagkakatago. Hindi na ako nakailag nang mabilis niya akong sinipa sa tagiliran. Nagpagulong-gulong ako diretso sa may paanan ng burol, saka pinilit ang sariling bumangon. Tinutok ang baril sa papalapit na malaking aswang at agad nagpaputok ng 2 beses. Nakailag ito. Naubos na ang bala ko kaya nagpalit ako. Nang magtaas ako ng tingin ay papalapit na naman ang malaking halimaw sa akin. Binunot ko ang itak na tanso, saka pinansalag ko sa kanyang mga kuko ang talim. Napadaing ang halimaw nang maputol ko ang isa niyang daliri. Doon ko napansin sa ilalim ng maliwanag na buwan na nakasuot pala ito ng pantalon ng sundalong Hapon. Isang sundalong gerilya? Pero aswang? Teka, hindi maaari. Sarhento? Sarhento Miguel, totoo ba? Tumilapon ako matapos niyang tadyakan. Hindi ko manguya ang alaalang biglang sumambulat sa akin tungkol sa pinuno ng maliit naming pangkat. Nabitawan ko ang itak ngunit naitutok ko naman sa kanya ang pistola ko bago pa siya makalapit. Subalit hindi ko magawang kalabitin ang gatilyo. Bago ko palang nadiskubre ang sinapit ng pinsan ko tapos ito na naman. Ano bang ginawa nila sa iyo, Sarhento? Ano? Umalibot sa akin ang iilan pang mga aswang. Tanggap ko nang doon na ako mamamatay. Sa kamay mismo ng aming pinuno. Napayuko ako at naramdamang susunggaban na nila ako, ngunit nagulat ako nang pumailan lang ang mga putok ng baril. Pagtaas ko ng tingin ay nakita kong nagsisitakbuhan ng mga aswang. Pagkatapos ay may bigla na lang humila sa braso ko. Sasapaking ko sana pero naunahan akong nabatukan ng yantok ni Miriam. Sira ulo ka talaga. Susugod ka mag-isa dito tapos yuyuko ka lang habang hinihintay ang kamatayan mo. Ulul! Pasalamat ka na lang talaga at wala na tayong mga Hapon na kinakalaban dito sa nasasakop nating lugar. Kaya nasundan ka ng buong hukbo ni Tiniente. Napatingin ako sa nagsinatingan pang mga sundalo. Sa mabilisang tansya ko ay nasa 30 silang lahat. Kita kong naroroon din sina Toto at Tiniente Gabon. Maging sila ay gulat na gulat din nang makita si Sarhento. Muling umugong sa buong paligid ang napakalakas na atungal ng gabunan. At naramdaman naming may paparating pang mga aswang. Doon ay nagbaba ng atas ang Tiniente. Kumilos na para umatras. Andito tayo para ibalik si Javier. Tapos na ang pakay natin dito. Malalagasan tayo ng marami kapag pinagpatuloy natin ang digmaang ito. Atras na! Atras! Oo. Nagpapaputok kami pero pakay lang naming panatilihin ang distansya mula sa mga aswang. Hindi rin kasi sila mapapatay ng mga sundalong dati ay nakatuon lang sa pakikidigma laban sa mga Hapon. Sapagkat walang mga balang may pangontra ang mga ito. Kumilos ang hukbo papalapit sa ilog hanggang sa nagawa naming makasampa sa mga bangka ng hindi nalalagasan. Mas mabilis kung magpapatangay lang kami sa Agos kaya sinabi ni Tiniente na sa baryo na muna ni naman ng maming ang punta namin. Naroroon na rin kasi ang manggagamot at maging si Ginoong Salvador. Agad din niya akong sinermonan habang nasa biyahe. Bagamat nagpapasalamat din. Dahil kasi sa ginawa ko ay nalaman ng hukbo kung nasaan ang nawawalang sarhento. Tinanong ako ni Toto kung nahanap ko raw ba si Mariano. Napayuko lang ako at nanlupaypay ang mga balikat. Dinig kong napabuntong hininga si Miriam. Inulit ni Toto ang tanong, kaya't maluha-luha kong kinuwento ang lahat. Sinabi kong nakita ko nga ang gabunan at natagpuan ko ang katawan ni Mariano.
Nangangatal kong sinabi kung ano na ang kalagayan ng pinsan ko. Napaiyak si Miriam. Napasapak sa dibdib ang tinyente. Si Toto naman ay saglit na humiyaw sa kawalan. Tinapik ako sa balikat ni Ginoong Salvador na katabi ko noon. Napalingon ako sa kanya at naalala ang iba pang mga sinabi ng demonyo. Mangiyak-ngiyak kong salaysay. Ginoong Salvador, sa palagay ko yun din ang mismong gabunan na pumatay kay Isabel. Kilala po niya kayo eh. Minamanmanan niya kayo. Binunyag niya sa tribo nila na nalaman niyang pumunta kayo sa kuta. Alam kong minamatyagan niya ako, iho. Nasa akin ang itim na bato eh. Kaya nga naghahanap ako ng mga dagdag kakampi. Alam ko kasing hindi namin kakayanin ni Gaspar kapag kumilos na ang huklubang yon. Mga kalahating oras pa ng biyahe sa ilog ay natanaw na namin ang mataas na punong yakal ng baryo. Nagulat sina Kaindong kasi akala nila ilang araw pa kaming mawawala. Hindi rin nila inasahang may kasama pala kaming isang hukbo ng mga mandirigmang gerilya. Nag-alala pa nga ang pinuno ng baryo kasi wala raw silang maibibigay sa mga sundalo. Kahit nga tulugan ay kukulangin para sa 30 katao. Sinigurado naman ni Teniente Gabon na kaya nilang matulog sa gubat. Sa pagkain naman, mangingisda na lang daw sila o maghahanap ng mga pwedeng kainin sa kakahuyan. Para saan pa at naging mga mandirigmang gerilya sila, di ba? Likas sa kanilang pagiging mapamaraan, lalo sa paggamit sa kung ano lang ang meron. Ako naman ay inaya ni Kaindong para mag-usap sa kanyang bahay. Gusto raw kasi niyang malaman kung kumusta na ako, lalo na ang takbo ng mga alaala ko. Mga bagay na isinalaysay ko naman sa kanya. Javier, anak. Masaya akong marami nang bumabalik sa mga alaala mo. Tinuring kitang tunay kong anak eh. Ang panalangin ko na lang sana maging handa ka kung ano man ang buhay na naghihintay sa iyo. Huwag mo nang ulitin ang pinakamaling ginawa mo kanina. Tandaan mong mahal ka ng mga kaibigan mo, gaya ng pagmamahal mo sa kanila. Siguro nga isa kang manunugis ng aswang, pero sana matutuhan mo rin kung paano maging isang bantay. Itinanim ko sa kaibuturan ng puso ko ang mga sinabi ni Kaindong. Siguro nga ay malabagyo ang damdamin ko ngayon. Gusto kong mabawi ang sarhento namin. Gusto kong maipaghiganti si Mariano. Gusto kong mapatay ang demonyong gabunan. Subalit mas mahalagang huwag nang mawalan ng mga taong mayroon pa ako. Sina Toto, Miriam, Kaindong, Mateo, Ginoong Salvador, Gaspar, ang mga gerilyang sundalo at ang mga tauhan ng hasindero at ang buong baryo. Ayokong may malagas isa man sa kanila. Ang tanong ko na lang sa sarili, magagawa ko kaya? Magagawa ko kaya na maayos ang papel bilang sundalong bantay? Paano kung... siguro wag ko na lang munang isipin.
payapang gumulong ang sumunod na mga araw. Hinati ni Teniente Gabon ang hukbo sa dalawa. Ang isa ay magbabantay sa bahay bakasyunan kung saan naroroon ang itim na bato, habang ang isa naman ay magbabantay sa baryo. Sumailalim din sa matinding pangsundalong pagsasanay ang mga tauhan ni Ginoong Salvador, maging ang ilang mga taga-baryo. Hindi man sigurado na ang baryo na nga ang susunod na sasalakay ng mga aswang, mas mainam namang maging handa kung sakali. Teniente, alam mo, minsan naiisip kong marami na yata akong naaabala sa kagustuhan kong makapaghiganti. Eto nga ngayon, maging ang baryo posibleng madamay kasi nasa malapit ang bato. Nanibago ako sa narinig na sinabi ni Ginoong Salvador kay Teniente Gabon. Malinaw ang pagkabagabag sa itsura ng matanda. Tila ba nalusaw ang kalmado at kampante nitong pagkatao. Mas nabigla naman ako nang tumawa ang Teniente. Sabi niya, "Alam niyo, senyor, hindi lang naman namin ginagawa ito dahil sa inyo eh. Ginagawa namin ito ng aming hukbo at ng mga taga-baryo kasi gusto na naming wakasan ang banta ng mga aswang. Andyan man kayo o wala, hindi magbabago ang katotohanan kalaban ang mga demonyong yun. Sa katunayan, bilang opisyal ng isang hukbo, natutuwa pa nga ako eh. Paano ba naman kasi napakagandang pain ng lintik na batong yan?" Oo, nakakatawa kong iisipin. Pero sa totoo lang, isa yung mapait na katotohanan sa buhay naming mga sundalo. Kasabay ng mismong sandali na sumumpa kang maging isang mandirigma, inilagay mo na ang iyong isang paa sa hukay. Hukay na maaari kang lamunin anumang oras. Napagtagpi-tagpi na rin ang maraming piraso ng kwento ni Javier. Nanumbalik na ang malaking bahagi ng kanyang alaala at mas nakilala na natin ang hasyendero. Maging ang karimlang kayang idulot ng pinuno ng mga aswang ay atin nang nasaksihan. Ngayon ay ito na lamang ang natitirang katanungang kailangang masagot. Paano kaya magwawakas ang digmaan laban sa mga aswang? Ito ang yugto ng salaysay na hindi mo maaaring palampasin. Ang pagtatapos ng kwento ni Javier, ang sundalong bantay, dito lamang sa Sitio Pangil. Magandang gabi mga kasityo Pangil. Kumusta rin siyempre sa inyo, Sir Jupiter. Ako po ulit ito, si Jimmy na taga Mindanao, ngunit ngayon nasa Bacolod. Sa pagkakataong ito po, ibabahagi ko na ang huling yugto ng pakikipagsapalaran ng aking lolo Javier. Hindi ito madaling isulat kasi sadyang napakabigat ng bahaging ito, masyadong madugo, nakakikilabot at malungkot. Mga emosyong nakikita ko pa rin sa mga mata ni Lolo hanggang sa kanyang pagpanaw.
Hindi kasi talaga madali ang kanilang pinagdaanan nang harapin nila ang tribo ng mga aswang na pinamumunuan ng isang gabunan. O siya, hindi ko na patatagalin. Narito na po ang huling yugto ng pakikipagsapalaran ni Lolo Javier, ang Sundalong Bantay. Mabilis gumulong ang mga araw. Bago pa man namin namalayan ay 1 buwan na pala matapos noong kabaliwang ginawa ko. Payapa naman ang baryo sa mga araw na yun. Nakapagsanay ng maayos ang mga tauhan ni Ginoong Salvador at ang mga taga-baryo. Maging ako man ay muling hinasa ang kakayahan ko sa pakikipaglaban, lalo na ang pagiging asentado ko. Malaki ang pasasalamat ko kasi nariyan sina Teniente Gabon, Toto at Miriam. Ang teniente na siyang kumupkup pala sa amin ni Mariano matapos mapatay ng mga Hapon ang aming mga kamag-anak. Si Toto naman na siyang pinakamatalik kong kaibigan at si Miriam na dati ko palang niligawan. Opo, medyo natuwa ako sa bagay na yon nang maalala ko ulit. Pero hindi naman nanumbalik ang pagtingin ko sa kanya. Mabuti na lang din kasi ayaw talaga niyang suklian ang inalay kong pag-ibig. Sa panahong yon ay pinupulbos na ng puwersa Pilipino-Amerikano ang mga mananakop na Hapon sa silangang bahagi ng Mindanao. Susunod dapat doon ang hukbo ni Teniente Gabon, pero mas pinili niyang unahin ang misyon laban sa mga aswang. Maliban sa pagsasanay, hinandari ni Teniente Gabon at Ginoong Salvador ang mga sandatang pangkontra sa mga aswang. Halimbawa na lamang ang mga balang binabad sa dinurog na bawang tsaka pinabindisyonan sa simbahan. Meron ding iba't ibang mga tansong patalim, buntot pagi at pinatulis na kawayan. Meron ding mga puting panyo na may nakaburdang hugis buwaya. Yun kasi ang madaling gawin na depensa upang hindi agad masaktan ng mga aswang ang mga tao. Gustuhin man namin gumawa ng maraming habak, wala kaming kasamang may sapat na kaalaman para roon. Kaya kami lang ni Toto at Miriam ang meron. Tanghali bago ang unang gabi ng kabilugan ng buwan, tinipon kami ni Teniente sa gitna ng baryo. Hindi naging mapayapa ang mga nagdaang araw dito sa baryo. Kahit doon sa may lawa ay hindi rin nagparamdam ang mga demonyo. Pero wag tayong makampante. May mga napapabalita pa ring mga paisa-isang pagpatay sa ibang bahagi ng Ilog Pulangi. Pinapatay nila ang mga alagang hayop at mga tao at hindi sila titigil hanggat hindi natin sila napupuksa. Tumahimik ang paligid. Tanging lagaslas ng ilog, paglagitik ng malapit na siga at kulo ng nilagang nakasalang sa apoy ang maririnig. Ramdam ang pagngangalit ng bawat isa. Dagdag sa bigat ng pakiramdam ang katatapos lang na digmaan laban sa mga mananakop. Ang dami nga ring napatay at nawasak ng giyerang yun tapos dumagdag pa ang mga salot sa paligid. Muling nagsalita si Teniente Gabon. Batid na ng gabunan na kumikilos na kaming mga mandirigmang gerilya laban sa kanila. Alam na ng hukluban na hindi na niya makukuha ng ganoon na lamang ang inaasam niyang itim na bato. Kaya naman,
sigurado akong haharapin lang nila tayo kung kailan sila pinakamalakas. Lulusob lang sila dito kapag mataas ang pag-asa nilang magtagumpay. At ang pagkakataong yon ay mamayang gabi na mismo sa ilalim ng bilog na buwan. Pumalit ang kilabot at kaba sa mukha ng mga naroroon. Nagkabulungan, hindi maiwasan ang mag-alinlangan. Subalit batid din ng lahat na kailangang magpakatatag at manatiling buhay pagkatapos ng gabing paparating. Doon din na inilatag na ng tinyente ang plano nila ng hasyendero. Lalo na ang tungkol sa kung paano gagamiting pain ang itim na bato. Napakabagal ng oras sa araw na yun. Halos hilingin na nga lang namin na sana wag nang gumabi. Puspusa na rin ang paghahanda namin. Sinabitan namin ng mga pangontra ang bawat bahay tapos naglatag din ng mga patibong sa gubat at baryo. Pagkatapos, palubog pa lamang ang araw ay naghapunan na ang lahat. Mahigpit na bilin ng tinyente na walang iinom ng anumang inuming nakakalasing. Yun na ang ginamit naming oras upang kahit papaano magsaya bago ang lagim. Pagkagat ng dilim, inakyat ko ang pinakamataas na bahagi ng puno ng yakal. Bitbit ko ang aking pistola, rifle, tansong itak, at isang napakahabang lubid. Pumuesto ako sa isang matibay na sanga. Tinali ko doon ang lubid, tapos ay hinayaan itong lumambitin pababa. Napakataas ng kinatutungtungan ko. Siguro nasa mahigit 20 o 30 metro na yun mula sa lupa. Mula roon ay tanaw ko ang buong baryo pati ang bandang bungad ng gubat. Kita ko rin sina Mateo na naghahanap ng mapagtataguan sa kabilang bahagi ng malapad na ilog. Hindi ko maiwasang mapaisip habang tinitingnan ang paligid na naliliwanagan ng bilog na buwan. Bakas man ng panlalapastangan ng mga hapon, hindi naman makakailang napakaganda ng lugar. Payak, ngunit sadyang kahali-halina. Lalo pat tila kumikislap ang mga alon ng ilog sa liwanag ng buwan. Nakalulungkot isiping maaaring muling maligo sa dugo ang baryo. Ilan kaya ang mamamatay? Hindi ko alam. Kung pwedeng wala, bakit hindi, di ba? Pero mahirap kasing masabi lalo't mga alagad ng demonyo ang mga kalaban namin. Kasing sahol ng mga mananakop na hayok sa dugo. Ilang oras akong naupo sa ibabaw ng puno. Tinignan ko ulit si Mateo at ang mga kasama nitong sundalo. Hindi ko na sila makita. Siguro ay nakapagtago na sa napagkasunduang lugar. Tinanaw ko ulit ang baryo. Wala nang katao-tao maliban sa mga sundalo, mga tauhan ng asyendero at mga tagaroong nakapagsanay. Wala na akong ibang marinig kundi ang malakas na lagaslas ng ilog at sipol ng hangin. Hanggang sa maramdaman ko na ang bahagyang pag-init ng habak. Binunod ko ang rifle at kinasa. Uminit pang lalo ang habak, palatandaang papalapit na nga ang mga halimaw.
kumabog ang dibdib ko. Nananalangin sana magawa namin silang gapiin. Napatangis ang mga bagang ko nang magkaputukan sa gubat. Pinatalas ang mga matang nakasipat sa hawak na baril. Nakaaninag ng mga paggalaw sa gubat hanggang sa may lumipad na isang napakalaking itim na ibon. Kinalabit ko ang gatilyo. Sapul sa ulo ang tampalasan. Pinagpapawisan ako kahit napakalamig sa ibabaw ng puno. May mga nakita pa akong nagsilundagang pilit lumalapit sa baryo. Muli kong kinalabit ng 2 beses ang gatilyo. Tinamaan sa bungo ang isa, ngunit nadaplisan lang sa braso ang ikalawa. Kita kong tinatanaw nito kung saan galing ang bala, kaya mabilis kong ikinubli ang sarili sa mga dahon. Nang maramdaman kong napakainit na ng habak sa baywang ko, sumilip ako ulit. Nanlaki ang mga mata ko kasi marami ng mga aswang ang nakalapit sa baryo. Nagpaputok pa ako ulit ng sunod-sunod hanggang maubos ang isang tambak ng bala ko. Nagpalit ako ng tambak bala at muling nagpaputok ng magkakasunod. Maraming bumubulagta pero sadyang marami rin ang paparating. Kita ko ring marami ang nagtatangkang makapasok sa mga kabahayan ngunit hindi nila magawa. Ilang minuto pa ay may isang aswang na nakapansin sa kinaroroonan ko. Namalayan ko na lang na paakyat na ito sa puno ng yakal. Mabilis ko naman itong nabaril ng pistola ngunit marami nang sumunod sa kanya. Doon na ako humawak sa nakalambiting lubid tsaka nagpadaus-dus pababa. May mga lumipad at lumundag palapit sa akin. Nagawa kong barilin ng iba ngunit nakalmot naman ako ng 2. Kita ko nga lang na mabilis nilang kinakabig ang kanilang mga kukot kamay matapos dumampi sa akin. Nang makatapak sa lupa ay agad may sumipa sa ulo ko. Tumilapon ako, ngunit nagawa ko namang makabangon agad para barilin ito. Malas nga lang at tumilapon palayo ang rifle kaya't kailangan ko na lang umasa sa pistola at itak. Javier! Ayos ka lang? Sigaw ng tinyente nang lapitan ako. Sunod-sunod din ang pagpapaputok nito bagamat hindi kasing asintado ng pagbaril ko. Tinanguan ko naman siya tapos tinanong kung bakit napasok ng mga aswang ang baryo. Kako, nasaan ba ang mga nakapwesto sa may gubat? Sagot niya sadyang napakarami raw kasi nang sumalakay noong gabing yun. Doble o baka nga ilang ulit pa ang dami sa mga nakita namin sa kanilang pugad. Kaya maraming nakalusot sa mga bantay kahit pa sabihing marami din namang kaming napatay. Naputol ang pag-uusap namin nang biglang umatungal ng napakalakas ang isang aswang. Hindi man namin nakikita ang gumagawa ng kasuklam-suklam na tunog, sigurado naman kaming yun ang gabunan. At batay sa nasaksihan ko sa kanilang pugad, isang utos o babala ang katumbas ng hiyaw na yun. Utos na tanging mga aswang lang ang makakaintindi. Doon din ay nagtaka kami nang tumigil ang mga aswang sa panggugulo sa mga kabahayan. Ngunit nahintakutan din kami ni Teniente Gabon nang magsitakbuhan ang mga ito papuntang ilog. Naloko na. Mukhang nabisto na tayo, Teniente. Huwag ka mag-alala, Javier. Kasama pa rin naman ito sa plano. Pero Teniente, baka mapahamak sila dun. Abat talagang magtiwala ka nga sa mga kasama mo imbis na pumutak, umalalay ka na lang. Tuloy-tuloy ang putukan at labanan. Nagpalingalinga ako. Oo, marami pang natitirang kalaban pero kita kong nagkalat na sa paligid ang mga bangkay ng mga aswang. Siguro nga ay tama si Teniente. Kaya namin to. Kakayanin namin to at kailangan kong magtiwala sa mga kasama ko. Ibinaling ko ang pansin sa mga halimaw na tumatakbo papunta sa ilog. Pinagbabaril ko ang mga ito
habang ang iba ay pinagtataga. Mahirap na kasing maubusan ng bala lalo pat 2 tambak bala na lang ang meron ako. Ibig sabihin, nasa 16 na putok na lang ang pwede kong magawa. Pinilit namin ni Tiniente na makalapit sa mismong gilid ng ilog. Kailangan naming harangan ng mga demonyo. Oo, takot sa malalaking anyong tubig ang mga tampalasan pero mainam ng maging sigurado. Kaming 2 lang ni Tiniente Gabon ang nasa mismong tabing ilog. Hindi kasi makalapit ang mga kasama naming nasa baryo. Sa totoo lang, napakahirap ng laban kong yun. Una, nagtitipid ako ng bala. At ikalawa, hindi ako ganoon kagaling sa paghawak ng itak. Dagdag pa sa problema, iniiwasan nila ako dahil alam nilang meron akong habak. Kaya tinutuon nila sa kasama ko ang pag-atake, kaya nawawala ako sa pagharang. Hanggang sa nalusutan nga kami ni Tiniente ng 2 lumilipad na aswang. Nakakabahala pero tuloy-tuloy lang kami sa pakikipaglaban sa mga kaharap. Hanggang sa konti na lang ang natitira. Sugatan na kami noon, bagamat kaya pa naman naming lumaban. Subalit nanlaki ang mga mata namin nang makitang lumundag papunta sa harap namin si Sargento Miguel. Agad niya akong sinapak sa ulo, kaya napasubsob ako sa putikan. Doon ko na binunot ulit ang baril ko lalo pat mukhang walang talab sa kanya ang habak. Hayop talaga tong pinuno ng mga manunugis ng aswang. Naging aswang na nga at lahat. Napakalakas pa rin. Pinaputukan ko siya ngunit mabilis na kailag. Nagpaputok na rin sa Tiniente pero nakaiwas ulit ito at nasuntok sa dibdib ang pinuno ng hukbong gerilya. Sasaksaking ko na sana ang dati naming sarhento nang bigla na namang pumailan lang ang napakalakas na iyaw ng gabunan. Sinundan ito ng pahayag niyang, "Mga walang kwenta kayong lahat! Ang hihina ninyo! Mga inutil!" Doon din ay malakas na lumundag ang sarhento papunta sa isang bato sa gilid ng ilog. Bumuelo at muli na namang lumundag patawid. "Sundan mo siya, Javier! Paano ho kayo? Gawin mo na!" Taranta kong nagpaligalinga para humanap ng bangka. Nang may matanaw, dali-dali kong pinutol ang tali nito. Sumampa at sumagwan patawid ng ilog. Nakatuon ang paningin ko sa malaking aswang na lumapag na sa kabilang bahagi ng ilog. Halatang pinapakiramdaman nito kung nasaan ang mga nagtatagong kasama namin. Nang malapit na ako sa kabilang pangpang, lumingon ako ulit sa pinagmulan. At napasigaw nang makitang nakabaon na sa dibdib ni Tiniente Gabon ang mga kuko ng matandang may puting buhok. Nasaan yung tao pa ang halimaw? Ngunit napakapula ng mga mata nito habang sinisip-sip ang dugo ni Tiniente Gabon. Naramdaman kong gusto kong balikan ang pinuno ng hukbo ngunit halos malaglag ang puso ko nang biglang nagkaputukan mula sa pinagtataguan ni na Mateo. Dali-dali akong bumaba ng bangka at tumakbo papasok ng kakahuyan. Natanaw ko si Gaspar na tumilapon sa may damuhan. Lumingon ako at agad nagngalit ang mga bagang sa nakita. Kinasaulit ang baril. Pinaputok ng napakaraming beses. Subalit, huli na. Oo, bumaon ang lahat ng mga bala ko sa ulo at katawan ni Sargento Miguel. Ngunit wasak na ang bandang lieg at dibdib ni Miriam. Kasabay ng sigaw at luha ko, bumulwak mula sa kaibuturan ng isip ko ang napakaraming alaala. Naalala ko ang araw kung kailan ko unang nakilala si Miriam. Ang araw kung kailan una niya akong nasapak.
Dati pa lang kasi ay mainitin na talaga ang ulo nito sa kahit anong bagay. Naalala ko kung paano ako naglakas loob na magtapat ng pag-ibig sa kanya. Kahit halos lahat ng mga lalaki sa kuta ay takot sa kanya. Siyempre, naalala ko rin kung paano niya sinabing sarado na raw talaga sa pag-ibig ang kanyang puso dahil sa karahasang dinanas sa kamay ng mga hapon. Nakita ko rin ang alaala kung kailan inatasan ng tinyente si Sargento Miguel na pamunuan ang pangkat ng mga manunugis ng aswang. Biro pa nga ni Mariano, itsura pa lang ng mabalasik na sarhento ay siguradong tatakbo na ang mga halimaw. Hindi pa kasama ang napakahigpit nitong pagsasanay sa amin, pinukpok niya sa utak namin kung gaano kahalaga ang buhay ng bawat isang tao. Kaya dapat naming isiping laging huli sa mga pagpipilian ang pagpatay. Pero ang halimaw na kaharap namin, oo, katawan at itsura ng sarhento pero hindi na siya ang Sargento Miguel namin. Tumakbo ako palapit kina Miriam at Sargento. Pinahiga ko sa aking mga hitang walang buhay ng si Miriam. Sinisigaw ko ang kanyang pangalan kahit alam kong hindi na niya ako naririnig. Lumapit din sa amin sina Toto, Mateo, Ginoong Salvador at iilang mga tauhan ng hasyendero. Ilang sandali pa, napalingon ako sa nakahandusay na aswang nang magsalita ito. Nanghihina, ngunit nakatitig ito sa akin. Nakangiti at sinabing, "Salamat, Javier. Salamat." Hindi pa man tuluyang nangunguya ng mga puso at isip namin ang nangyari. Muli na naman kaming nahintakutan nang magsisigaw si Gaspar. "Ang gabunan! Paparating na ang gabunan! Magsihanda kayo!" Napalingon ako sa direksyon ng ilog at nakita kong nakatayo roon ang matandang hukluban. Napakatalas ng tingin nito kay Ginoong Salvador habang patawa-tawa. "Hindi ka na makakatakas, Salvador. Ibigay mo na sa akin ang bato kung ayaw mong mas marami pang mamatay." "Hindi mo ako maluloko, demonyo! Ibigay ko man sa iyo to, hindi tiyak na dadanak pa rin ang dugo." Tiningnan ko ang paligid at napansing wala ngang kasama ang gabunan na nakarating dito sa tawid ng ilog. Bagamat kita kong may mga aswang na tinatanay ng agos ng ilog Pulangi, ang mga nakatawid kanina kasama ng sarhento, nagawa na ring patayin ni Toto. Tagumpay ang plano. Ngayon mag-isa na lang ang gabunan sa harap namin. "Ano? Handa na ba kayo? Palibutan natin ang halimaw na yan at sabay-sabay nating sugurin." Atas ni Gaspar sa mga naroroon. Pinalibutan nga namin ang gabunang nasa hasyendero pa rin ang titig. Pagbigay ng hudyat ni Gaspar, dali-dali kaming nagpaputok. Subalit gaya ng inaasahan, nakailag ang gabunan. Nagsaboy ng asin, langis, dinurog na bawang at iba pang pangontra ang mga kasama ko. Swerteng may dumaplis sa braso ng itim na demonyo. Makikitang hindi siya gaanong nasaktan, bagamat kita pa ring saglit itong dumaing nang umusok ang balat. Mabilis din itong sumalakay sa amin, agad may mga nasugatan dahil sa kalmot.
may tauhan din ng hasyendero na agad nabutasan ng sikmura. Tuloy-tuloy lang kami sa pagbaril, pagunday ng patalim at pagsaboy ng mga pangontra pero sadyang napakahirap nitong patamaan. Simpleng mga daplis lang ang nagagawa namin. Muli nitong sinigaw sa hasyendero na ibigay na ang itim na bato. Matatag naman ang paninindigan ni Ginoong Salvador na hindi nga namin isusuko ang bato sa ngalan ng kaligtasan ng sangkatauhan. Kita kong napipikon na ang matandang aswang, marina ang pagtiim ng mga bagang nito at ang pagkuyom ng mga palad. Umatungan ito ng napakalakas at bumuelo para sugurin ang hasyendero. Iniumang ng aswang ang matatalas na kuko habang sumusugod. Subalit kasabay ng pagkalmot niya sa mukha ni Ginoong Salvador, mabilis na umunday ng taga si Mateo sa may lieg ng halimaw. Mabilis itong matras para umilag, ngunit winasiwas na rin ni Gaspar ang sariling itak pukol sa binti nito. Nagawa nitong makalundag ng konting patras, ngunit nahawakan ni Toto ang isang braso nito sa kahinila pabagsak sa lupa. Tinulak ng gabunan si Toto na agad namang tumilapon. Gayunpaman, hindi na niya ako napansin sa kanyang likuran. Dalawang bala na lang ang meron ako. Pinagdarasal kong sana hindi ako pumalya. Pinaputok ko ang baril pukol sa mismong batok ng tampalasan. Sumirit ang dugo at bumagsak ito sa lupa. Sa kasamaang palad, nagawa pa rin itong makabangon, bagamat halatang nanghihina na. Pinagtangis niya ulit ang mga ngipin tsaka nagbantang hindi pa ito ang huli niyang pagsalakay. Sunod na lang kaming nagulat ng tumalikod ito at umaktong tatakas. Napakabilis, hindi matamaan ng mga kasama namin. Kaya muli akong umasa sa himala. Tinubad ko ang damit pangitaas ko at pumunit ng pahabang pirasong tela. Pumulot ng malaking bato na mabilis ko namang nilagay sa tela. Kita ko ang kilos ng gabunan. Oo, napakabilis pero dire-diretso lang ito papuntang ilog. Wala na itong planong manakit dahil sa kagustuhang makatakas. Pinaikot-ikot ko ang telang may bato. Isa. Dalawa. Napakaraming beses. Sana talaga tumama kasi hindi na pwedeng madagdagan pa ang biktima ng tampalasang yan. Bumuelo palundag ang halimaw sa gilid ng ilog. Pinakawalan ko ang bato. Ramdam ko ang kaba ng mga kasama ko. Umaasa kaming lahat na hindi pumalya ang pagiging asintado ko. Lahat ng panalangin namin noon ay inilagay namin sa huling pag-asang iyon. Hanggang sa tumama nga ito sa batok ng gabunan, pabagsak sa tubig. Doon na siya binanatan ng ibang may bala pa. Nagkulay itim ang bahaging yon ng ilog Pulangi. Dahil sa itim na dugo ng itim na aswang. Ilang sandali pa, lumutang ang walang malay nitong katawan. Agad namang lumangoy si Toto upang hilahin ito pabalik sa gilid ng ilog. Tsaka tuluyan na namin itong pinugutan. Masyadong masalimuot ang gabing yun. Hindi ako nagtagumpay. Oo, napatay namin ang pinuno ng mga aswang pero halos nangalahati rin ang bilang namin sa digmaang yun. Maraming nagbuwis ng buhay. Sina Sargento Miguel, Teniente Gabon, si Miriam at marami pang iba. Marami ring mga napinsala ng malubha. Si Toto, bali ang isang braso.
Si Ginoong Salvador naman ay nabulag ang matang nadali ng gabunan. Ipinagpapasalamat na lang namin na walang napahamak ni isa man lang sa mga taga-baryong walang kakayahang lumaban. Matapos din noon ay tuluyan na kaming umalis ni Toto sa hukbo. Pagod na kami sa pakikipaglaban. Gusto na lang naming magkaroon ng payapang pamumuhay. Ang totoo nga niyan, halos lahat sa hukbo ni Teniente Gabon ay tumigil na rin sa pagiging mga sundalong gerilya. Ang mga nanatili naman ay lumipat na sa ibang hukbo upang pagsilbihan ang sintang bayan. Si Ginoong Salvador naman ay bumalik na ng Visayas. Inalok nga niya kami ni Toto na sumama, pero tumanggi ako. Kasi napamahal na ako sa maliit na baryo. Si Toto naman ay ayaw ding iwan ang Mindanao. Kaya naman ipinangako na lamang niya sa aming patuloy niyang pangangalagaan ang itim na bato upang hindi tumapa sa kamay ng kahit na sinong aswang. Sir Jupiter, matapos ang digmaang yun ay payapa nang namuhay si Lolo Javier sa baryo sa tabi ng Ilog Pulangi. Doon na rin siya nakapag-asawa at bumuo ng sariling pamilya. Doon nga rin po isinilang ang tatay ko. Pagkatapos lumipat lang si tatay sa Zamboanga matapos pakasalan si nanay. Sa pagtanda naman ni Lolo Javier, nanatili itong tahimik, di masyadong palangiti. Kita rin sa katawan ni Lolo Javier ang napakaraming mga peklat na dulot ng digmaan. Kasama na roon ang mahahabang peklat na tila gawa ng mga kalmot ng malalaking mga hayop. Gayunpaman, ramdam na ramdam naming kanyang mga apo kung gaano ito kahigpit pagdating sa pagbabantay sa amin. Subukan mong saktan isa man sa amin, siguradong makakatikim ka talaga ng malutong na sermon. At nang mabasa ko ang lumang kwaderno, naintindihan ko rin kung bakit ganoon si Lolo. Sadyang mahal lang niya kami at ayaw niyang mapahamak isa man sa amin. Paano po? Hanggang dito na lang, Sir Jupiter. Maraming salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Salamat din sa lahat ng mga sumubaybay sa pakikipagsapalaran ng aking Lolo Javier, ang sundalong bantay. Mag-iingat po kayo palagi.